Wildy Estrada Almera, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear at mga beloved children. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamalapang Jesus. Tayo po mga minamahal ay muling pinagtipon-tipon ng ating dakilang Diyos sa araw nito sa dakilang layunin. Amen? Upang atin siyang muling papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Ang una po nating isasagawa ay ang magpuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Ito po, mga minamahal, ang kinalulugdan ng ating pinakamamalapang Jesus. Ito'y utos mismo ng ating pinakamamalapang Jesus na nakasulat sa banal na kasulatan. Amen? Tayo po'y tinuruang magpuri ng ating pong minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ang pagpupuri, mga minamahal, amen, dito nalulugod ang ating pinakamamalapang Jesus. Sapagkat ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang tanging ministry, mga minamahal, na nakaabot sa tamang pamantayan, sa standard ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Sapagkat mga minamahal, dito sa ministeryong ito, punong-puno ng mga himala. Amen. Dito ibinubuhos ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Ang kanyang matamis at banal na presensya. Praise the Lord. Amen. Ayusin po natin yung ating sounds. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ay tayo po ay hinihiling lahat na tumayo. Ating pong itaas ang ating dalawang kamay. Praise the Lord. Sama-sama po tayong manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Wildy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa araw na ito. Sa dakilang pagkakataon, ipinagkaloob po sa bawat isa sa amin na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsusumamo. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, umalapang Jesus, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Wildy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong isang bahayan. O malapang Jesus, langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na iahayag ng pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigyan aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offering, higit sa lahat langisan mo po, o malapang Jesus, ang iyong banal na salita, na dadalhin ang aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, umalapang Jesus, para tingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, i-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, aming hinihiling, umalapang Jesus, ang iyong pagkilo sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, malapang Jesus, pagpalain mo po kaming lahat, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamalapang Jesus Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Habang ating hinihintay, ating pong mangunguna sa atin sa mga joyful song. Amen. Tayo po muna ay umawit ng isang malumanay na awitin para po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great,
You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awaken the likeness. I want to be, oh child, like you, mighty Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awaken the likeness. I want to be, oh, just like you, Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inaasam mo ka mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw, Diyos, ay kapiling na. Tulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Diyos, nasa mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw, Diyos, ay kapiling na. Nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo.
Just keep trusting my Lord as I walk along. Praise the Lord. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. Just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Glory, hallelujah. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwala siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwala siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell this story
of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my there's Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Praise the Lord! When I stand there on that morning, and my journey is complete, when I see the face of Jesus, and I bow down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love and there's Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my there's Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my there's Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, we'll always answer, I love my there's Jesus, and Jesus loves me too. I love Him more today than I did yesterday. Yes, amen. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Glory! Love Him more today, yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brighter soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. Praise the Lord. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, that only He can do. I love Him more today than I did yesterday.
Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Glory! Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya na puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng purit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all, there's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, happy, happy. Glory. Happy in the Lord. Praise God. I'm a Christian. Believe in His words.
I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 glory, happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believe in His words. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Glory! I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Glory! Hallelujah! Sama-sama tayong magpuri sa Kanya. Sama-sama tayong magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayong magpuri sa Kanya. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Praise the Lord! Tatakpan ko ba hindi? Pagliliwanagin, pagliliwanagin, oh, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba hindi? Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay.
Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Praise the Lord! Sadya, kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati ang hiyad sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ang mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Glory! Hallelujah! Okay, sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkadamang-dama mo si iyong inawit, nagbubunyi pati yan sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, oh, bang ligaya sa iyo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, oh, oh, pagligaya, yoyotin na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. Glory! Hallelujah! La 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 la. Puso mo umiindak sa tuwa,
sa galak, ligaya, mga awiting makalangit. Ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ang mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya magmula na si Jesus ay makilala. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Glory! Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos iuwitan, purihin sa langit sa lakas na taglan. Purihin sa tugtog ng gitara, awit sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos ay uwitan, purihin sa langit sa lakas ng taglan. Purihin sa tugtog ng gitara, awit sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. For the Lord is my tower, and He gives me a power, glory, to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer. Yes, amen. I bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again.
The Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do. To be the same from the day of Pentecost, it's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. The wind that blew at Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. This is the day. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice. Let us rejoice and be glad in it. And be glad in it, for this is the day that the Lord has made. Let us rejoice, be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Glory! Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan tunay na masaya. Lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan, lahat umaawit sa kalangitan tunay na masaya. Wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan. Glory! Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan tunay na masaya.
sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, tunay na masaya. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng aleluya, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng aleluya, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng aleluya, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, ni Jesus. Umawit ng aleluya, pinalaya ni Jesus. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead. I can feel it all over me. I can feel me in my head, I can feel my mind, I can feel me, my heart, I can feel it all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel me in my head, I can feel me, my mind, I can feel me, my heart, I can feel it all over me. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Glory! Enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord. Shall praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright, alright.
I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. It's alright, alright. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran. Mga kristal na tatapakan, ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan, ang mga luha ay papahiran, papalitan, kagalakan. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Puri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Sa bawat sandali, si Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, kasama ng mga anghel. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your head, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in his soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul.
Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Thank you so much, Dear Jesus. Hallelujah! Dito nagtapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating pinakamamalpansus sa tunay na napakasarap magpuri sa ating dakilang Diyos. Sabay tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs sa tabang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother Janjan Aquino. Aking hinihiling na tayong lahat ay muling manarangin at itaas ang ating dalawang kamay at tayo tumayo lumuhod, tayo taos puso magipag-usap sa ating pinakamamahal pero Jesus. Hallelujah! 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 Mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamahal pero Jesus. So ng dalang beloved Pastor Will Estrada Almeda, maraming salamat sa pagpalang pinagkalam sa amin. Sa habang ito kami pinagkatipon-tipon, sama-sama ka naming mapapuriha, maluwalhati at masabang pasalamatan sa Espiritu katotohanan sa hapong ito. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kaming lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa ipaanan, nagsusumama, nagsisisa ang kumensupungan sa iyong pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng ibaldugo siya krus ng Kalbar, aming dinadalangin sa aming pag-awitan, sa mga solemn songs, sa aming pagpupuri sa iyo. Kabagan mo kami ng isan ang mga papuring awitin namin ialas sa iyo kasangkapanin, gamitin, magsilbing dalang espiritual na pagkapala, ibus mo sa aming kalagitnaan sa Santong Espiritu, ang iyong napakatamis at banal na pasensya aming kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Pagpalaan mo kami at sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeda, amin ang langin ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama ng pinapalas na talian, mademonyo gawa ng kawal mga hadlang, mga balakid sa aming pagpupuri, lumayas ka sa pangalan sa kasod, demons of hindrances, we bind up our darkness kasod in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, dahil ang tinatawagan, ating beloved song leader. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless na mga kapatid. Beloved Joshua Villeros sa mga papuring awit ng masayang awitin. Praise God. At tayo magpatuloy sa ating pag-awitan sa ating labas. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalai ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawagas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, kilas sa lahat.
Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba. At sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahaliw, biyaya niya ay hindi nagwawagas. At ito'y laging bago bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. There is no problem to be God cannot solve it. There is no mountain too tall He cannot move it. There is no storm too dark God cannot calm it. There is no sorrow too deep He can soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my sister that He will carry you. There is no problem to be
God cannot solve it. There is no mountain too tall He cannot move it. There is no storm too dark God cannot calm it. There is no sorrow too deep He cannot soothe His Lord, hallelujah. If He carried the weight of the world up and shoulder, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight of the world up and shoulder, I know my sister that He will carry you. He said, "Come unto me, all who are weary, and I will give you rest." Lord, hallelujah. Purihin ka, hallelujah, hallelujah. If He carried away of the world up and shoulder, I know my brother that He will carry you. And if He carried away up to world up and shoulder, I know my sister that He will carry you. Gaano man kabigat ng iyong suliranin, sintaas man ng bundok kanyang matitingnan, kahit bagyong kay dilim pagliliwanagin, bawat kalungkutan mo'y kanyang papawiin. Kung nakaya niyang pasanin sa lahat ng mundo, kaya kanyang akayin, kaibigan ko. Kung ang sala ng tao sa krus kanyang tinubos,
Sa buhay mo lagi nang karamay ang Diyos ang wika ni Jesus ang may pasanin sa akin magpahinga. Kung nakaya niya pasanin sa lanang mundo, kaya kanyang akayin, kaibigan ko. Kung ang salang tao sa krus kanyang hinubos, sa buhay mo akin ang karamay ang Diyos. O bakit may pagsubok? Bakit dinadara sa apoy? Hinuhubog, dinadalisay upang dumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyon binabalikan. Bakit pinilibo ako iyong malimit na nanlalabing sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit akong siyang hinili mo? O bakit pinili mo ako ngayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit idinadara sa apoy? Hinuhubog, dinadalisay upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong binabalikan. O bakit pinili mo ko iyong malimit na nanlalabing sa paglilingkod? Nagkukulang,
nagkakamali. Makita ko ang siyang pinili mo. Bakit pinili mo ako? Iyong malhim na nalalamig sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? O bakit pinili mo ako? Ngayong malimit na nalalamig sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? O Panginoon, halika, lumapit ka. Anak kong nawala, mga kasalanan mo ay hinilimot ko na. Sabik ako na maiyakap ka, at sa tuwin ay makapiling ka. Halika, lumapit ka. Anak kong nawala, mga kasalanan mo ay hinilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwin ay makapiling ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka. Anak kong nawala, mga kasalanan mo ay hinilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwin ay Lord ay makapiling ka. Halika, lumapit ka. Anak kong nawala, mga kasalanan mo ay hinilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwin ay makapiling ka. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak. Iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong
kaharian. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig? O sa tulad kong makasalanan, di mo ako pinababayaan, di man lang iyong hinihiwang. Patuloy ang pagpapala mo, gayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo'y walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mong iyong anak, masdan mong iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mong iyong anak, masdan mong iyong anak, nagsusumabong sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking matanaw. Sa araw-araw kong pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumaramay. Buhay kong kulang pang hialin sa'yo, Jesus, sa kabutihan mong ibinigay. Di ko mabilang at matandaan ano ang nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumpa mo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking matanaw. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala kang? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaring nasa hangin pa ako, na di alam kung saan ang tungo. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, na di alam saan ang tungo. Lalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman
saan tungo, sumasabay sa agos ng mundong ito. Ako'y gulong, di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, nga pagod ng naging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw naman ang siyang pansamantalang sagot sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, na di alam saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring hangin pa ako, na di alam saan ang tungo. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako masasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawang
awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Lord, hallelujah. Ang puso ko ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Lord, hallelujah. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimot ang mga problema. Sa piling na ay mayroong buhay. Slow, hallelujah. Sa piling na ay di ako nag-isa. Ang langit ay nagdarama kapag Jesus napiling ka.
ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man. Buhat ng tayo'y ginawa kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na pag-ibig niyang tunay, magpakailan pa man. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo sa Diyos umiibig. Kahit na pausda ang kanyang tanahon, ang isang pinupuri natin o ko'y masaya kasama ko kayong ang sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayong sa Diyos umiibig. Kahit ang pagpasta ng kanyang tanawin, ang isang pinupuri natin o ako'y masaya sama ko kayong ang sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Yes, Lord, ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo sa Diyos umiibig. Kahit ang pagpasta ng kanyang tanawin, ang isang pinupuri natin o ako'y masaya sama ko kayo. Ang isa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na nahalang natin. Atin nang makagapiling at naunang pumanang upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon sa Diyos umiibig. Ay ang pangasta ng kanyang tanawin, ang isang pinupuri natin o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayong sa Diyos umiibig. Masaya pagkasama ko kayo sa Diyos umiibig.
Kahit ang pagmasdan ang kanyang tanawin, hanggang sa pinupuri natin ako'y masay magkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiilaw. Therefore, be justified by praying we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God share abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given and to us, and to us. But God commended His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God share abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given and to us, and to us all over the world. That Spirit is moving all over the world, as the prophet said would be. All over the world there was a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said would be. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said would be. Hallelujah. Deep down in my heart, there was a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters over the sea were together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is here and stop. We're together again and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is here and stop. We're together again and praising the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Yes, Lord, hallelujah. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before.
In the mighty name of Jesus, we have a victory. Our victory is victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's our and for me. Our victory is victory. Hallelujah, I'm free. Just give me glory, glory, hallelujah. It's our and for me. Our victory is victory. Hallelujah, I'm free. Just give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's our and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, nor my power, by my spirit, said the Lord. It's not my mind, nor my power, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. High spirit, send the Lord. It's not my mind, nor my power, by my spirit, send the Lord. It's not my mind, nor my power, by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By the spirit, send the Lord. I made up my mind, I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind, I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me. I'll go wherever He brings me. I am determined, I made up my mind, I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind, I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind, I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me. I'll go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind, I'll serve the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, the best life at home. Serving, following Him. Living a good life was all I want. I know since Jesus came in, hallelujah, nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in modesty, living for Jesus my King. I'm living for Jesus, the best life of all, serving, following Him. Living our life was all I want all. I know since Jesus came in, hallelujah, nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in modesty, living for Jesus my King. Fight of faith, wait for the victory. Fight of faith, wait today, and it will keep himself rejoicing as the trouble on life way. Oh, let the time move on, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you're the sure to win. Fight of faith, wait today. Fight of faith, wait for the victory. Fight of faith, wait today, and it will keep himself rejoicing as the trouble on life way.
Oh, let the time move out. Let the feet move in. Let the song ring out. Let the joy begin. For it on you up. You're the shore to it. Ride a quick way today. From rising up until time that's going down. The name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory is above the heavens. And who is like to the Lord our God, who dwell lit on high? From the rising of the sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time it's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, glory is above the heavens. And who is like to the Lord our God, who dwelleth on high? Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, mine, mine, mine. Oh, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cherry. Mine, mine, mine. Oh, Jesus is mine. Mine all time, He's mine. Mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cherry. Mine, mine, mine. Oh, Jesus is mine. Mine all time, He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. This is the day. This is the day that the Lord has made. Hallelujah. Oh, we will rejoice. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 the champion of the Lord. Rejoice, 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 the champion of the Lord. Clap your hands, clap your hands. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the champion of the Lord. Say amen, hallelujah, amen. Say amen, the champion of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the champion of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the champion of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a joy, joy, joy down in my heart, down in my heart. You say, well, I'm so happy, so very happy. I've got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name.
Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. In all that is within me, bless His name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ating dakilang Diyos. Talagang napakasarap magpuri at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at talagang sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At marapat lamang na ito ay gawin ng bawat isang mananampalataya dahil ang salita ng ating dakilang Diyos ay ang sabi po niya na mula sa pagsikat ng araw at paglubog, ang pangalan ng Diyos ay ating pupurihin. Amen. Praise the Lord. Minsan pa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tunay na lahat po tayo ay talagang lubos at labis na pinagpala ng ating dakilang Diyos dahil narito ang bawat isa na taglay ang kalusugan, taglay ang kalakasan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating natupad ang kanyang banal na kalooban. Amen. Na ang sabi ng ating dakilang Diyos na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon. Amen. Praise the Lord. Kung ating titingnan mga minamahal ng sinabi ng ating dakilang Diyos na huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon, ano po yung unang-unang pumapasok sa ating isip? Pag narinig natin yung sinabi na huwag nating pabayaan ang pagkakatipon, ang naiisip natin agad ay paano na yung aking mga pinagkakaabalahan, paano na yung aking mga negosyo. Marami tayong naiisip, ngunit tapat ang ating dakilang Diyos na pag nauna natin ang kanyang kalooban, lahat ng ating pangangailangan ito ay kanyang idaragdag. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. The highest praise, honor, glory, thanksgiving and adoration belongs to our loving God sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved audience preacher, aking ipinapaabot ang isang mapagpalang hapon sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista Will Estrada Almeida at hindi natin makalimutan ang mga turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at maging sa kanilang buong beloved Almeida children, sa kanilang mga grandchildren, grandchildren, in-laws at sa inyong lahat mga minamahal, sa kanilang mga extension, sa mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon at sa ating mga live webcast viewers here and abroad. Isang mapagpalang hapon po sa bawat isa po sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay dadako sa pakikinig ng mga pinagpalang buhay na patotoo. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos dito po sa aklat ng awit ng kapitulo 111 ng talatay 1 hanggang 3, ang sabi nga po dito, purihin ninyo ang Panginoon, ako'y magpapasalamat sa Panginoon ng aking buong puso, sa kapulungan ng matuwid at sa kapisanan, ang mga gawa ng Panginoon ay dakila. Siyang siyasat sa lahat na nagtatamo ng kaligayahan diyan, ang kanyang gawa ay karangalan at kamahalan at ang kanyang katuwiran ay mananatili magpakailanman. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na sabi nga po dito na tayo ay magbalik ng pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kanyang kabutihan sa buhay ng bawat isa po sa atin na kahit nariyan na tayo ay nagkukulang, talagang nariyan ang kanyang biyaya at pagpapala. Amen. Praise the Lord. At sa
ating pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother June Sabangan, beloved sister Ching Garcia, beloved brother Joshua Villaros, at ang panghuli po ang ating beloved sister Mirasol De Vera. Amen. Praise the Lord. Sila po mga minamahal, ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa ating buhay talagang napakabuti po ng ating Diyos, na marapat lamang na tayo magpasalamat sa ating dakilang Diyos, na sa ating buhay gaano man kaliit, kalaki ang ating mga natatanggap, marunong tayong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nasa ating pagdalo, sa ating pagpunta dito, talagang hindi natin sinasayang ang ating pagpupuri, ang ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at atin pong formal ng buksan ang mga pagkikinig ng pinagpalang patuto po. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother June Sabangan, kung sila na po ay nakahanda na. Purihin ang ating dakilang Diyos, atin pong pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patutuo, at sundan po siya ng ating beloved sister Ching Garcia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nakuha ko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Pangalawa, ako'y nagpapabot ng aming dubling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Wilde Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Albida, sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Muli po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ako ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan at papurihan. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, at ako'y kanyang tinawag, maglingkod sa kanya. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan po ng krusada sa dako ng Luneta, na kung saan po ay hindi rin ako naniniwala sa mga itong gawain, sapagkat ako'y nanggaling sa nambuhalang relihiyon, na kung saan ang pinaniniwalaan ko doon ay ribulto. Nung unang nakapunta ako rito, talagang nandyan na parang inuusik ko na itong gawain na to dahil sa mga patotoo, sa mga nangyayari sa mga sinasagawa nila, na talagang nandyan na, sabi ko, kakaiba dahil sila nakikita mo na pumapalakpak, umiiyak, nanginginig. Sabi ko, parang kakaiba tong gawain na to, hanggang sa pagpapatotoo na naririnig ko, na parang sabi ko, napaka-imposible na sila ay gumaling, magamat hindi sila gumagamit ng gamot. Sabi ko sa kanya, sa panahon na to, kapag hindi ka talaga gumamit ng gamot, talagang hindi ka gagaling, dahil yung mga nagpapatotoo na nakita ko, talagang nandyan yung mga bulag, pilay, sila ay nakakakita, nakakalakad. Sabi ko, kaya yung mga cancer gumagaling, kaya sabi ko, napaka-imposible, hanggang sa sinundan ko ng sinundan itong gawain na to, hanggang sa ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, na talagang nandyan na nasaksihan ko rin sa aking buhay. Nung una talagang yung mga dati kong ginagawa, talagang nandyan na unti-unting inalis na ng aking pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi ko, totoo yung gawain ng aking nadaluhan, hanggang sa sinabi ko sa aking mga kamag-anak na nandyan na sa tuwing nila na talagang parang hindi na ako nagsisimba sa nila na Katoliko. Sabi ko na lumipat na ako ng ibang gawain, na natagpuan ko yung totoong gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil sa tuwing ako'y nalalamig sa ating
gawain, nandyan ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y paalalahanan na magkaroon ng sakit. Dati hindi ko talaga sakit. Kasi laging sinasabihan tayo ng ating beloved pastor na lagi tayong dumalo ng 3 beses, isang linggo. Sadyang sinasadya ko minsan na talagang hindi ako pa dumadalo hanggang sa naging Sunday Christian lang ako. Kaya yung paalala ay dumating agad-agad sa akin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paalala na yan. Nagkaroon po ako ng mataas na dugo. Talagang umaabot siya ng 180, 100, ganun. Mataas din po yung inabot ng aking sugar. Kaya sabi ko, nung ako'y na-confine dahil hindi ko nakayanan, ako'y nag-collapse at nahilo ako, dinala ako dyan sa Bernal. Sabi ko sa aking sarili, talagang nandyan na, isang linggo ako dyan, pero hindi masyadong gumaling yung ang aking high blood. Hanggang sa ako'y pinayuhan na magreseta na lang ng aking maintenance na talagang hindi na daw pwede na hindi ako mag-maintenance dahil sa medyo tumatanda na raw ako, may edad na, sabi niya, hindi na yan bababa. Kaya mag-maintenance ngayon, ngunit hindi yun pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung binalik ko lamang yung tamang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, ibinalik ko yung 3 beses na pagdalo. Nandyan na unti-unti ng pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Nilis Lord. na yung Hallelujah. aking talagang nandyan yung maintenance ko, talagang hindi ko na yung binili. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung nakaraang linggo, talagang nandyan na ako'y dinadaan din ng trangkaso. Nandyan na halos 2 linggo ako na nilalagnat. Nagumpisa ako ng Sabado hanggang umabot ako ng halos Lunes. Talagang nandyan na Sunday pa lang, sabi ko, nararamdaman ko na yung talagang napakasakit na yung katawan ko. Tapos nandyan na yung aking mata, parang sumisingaw yung init dahil sabi ko, ang taas ng lagnat ko pero hindi ko iniindan ng bagamat nandito ako sa gawain. Sabi ko, total nandito naman ako sa gawain dahil yung pastoral talagang parang ospital na natin, mga mananampalataya. Hanggang sa tuloy-tuloy umabot pa ako ng Lunes, Martes. Sabi ko, mahal na Panginoon, dadalo na naman ako. Sabi ko, dahil sabi ng aking beloved na magulang na mag-take ka kasi ng gamot para gumaling ka kasi trangkaso yan, sabi niya sa akin. Ngunit kahit na pinili niya akong uminom ng gamot, nag-take ako ng 2, ngunit hindi yun talaga kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung pag-take ko na yun, imbis na bumaba yung lagnat ko, lalong tumaas. Kaya nung pagka Wednesday, talagang pinili kong dumalo sa ating pinakabanal na gawain. Ngunit sa kahabagan ng mahal ng Panginoon, pagkatapos ng ating gawain, pag-uwi ko ng bandang 6:00 ng gabi, talagang inalis na yan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nawala na yung lagnat Praise ko. the Lord. Hallelujah. Nakakain na ako ng talagang matino hanggang sa ngayon. Kaya ko yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon na talagang nandyan din ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magabat patuloy itong pandemya na ito, nandyan na iningatan ng aking mga beloved na asawa na sa mga bansa, aking mga beloved anak nasa dako ng Cavite. Kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay, mga minamahal, talagang mapalad ang ating beloved kapatid dahil sa pamamagitan ng krusada siya ay nakadalo sa banal na gawain at doon nagsimula ang kanyang pananampalataya. Doon nakita kung gaano katotoo, kung gaano ang ating dakilang Diyos ay nagpapagaling ng mga karamdaman. Dahil tunay, mga minamahal, na sinabi ng ating dakilang Diyos na kung ang isang tao, mga minamahal, na siya ay nakakilala sa ating dakilang Diyos at siya ay gagawa ng mabuti, yung kapayapaan, karangalan at kagalingan sa lahat ng mga
karamdaman. Amen. At makita natin na ang ating beloved kapatid sa kanyang mga karamdaman, ito'y inalis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at dumating din sa kanyang buhay at maging sa buhay ng bawat isa na talagang dumarating din sa ating buhay na minsan o madalas na tayo ay nanglulupaypay. Ngunit ang pangako ng Diyos, ang sabi po niya, ang kalakasan natin ay ang ating dakilang Diyos magpakailanman. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang buhay na patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Ching Garcia at maghanda po ang ating beloved Brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na papurit pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling Hallelujah. paggalang po sa ating minamahal at ginagalang naman na Pastor Estrada Almeda at ating pong alalahanin ang turot aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeda. Hallelujah. Magandang hapon na po sa ating lahat, minamahal kong mga kapatiran. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat si aking mapasalamatan na muli sa mga oras na ito. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat kami po nakadalaw sa araw na ito. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po ng lubos yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa taglay kong kalakasan sa mga oras na ito sa po na aking mga mahal sa buhay at mahal kong mga anak. Hallelujah. Maging sa aking mahal na asawa. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po kanyang kinahabagan. Hallelujah. Sa po na aking mga mahal sa buhay. Buo kong sambahayan. Hallelujah. Mga minamahal, may share ko lamang po. Nung ako po'y nanganak sa aking pangalawang anak na babae, mga minamahal, nandyan po. Ako po'y nabinat 2 weeks po. Pagka panganak ko po sa kanya, nabinat po ako, mga minamahal. Ngunit, nandyan na rin po na una-una nang nagpasting ang aking beloved husband ng 10 Days Street. Kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ako makapagsalita. Namaga po ang buong katawan ko at aking mga mata, hindi ko maimulat mga minamahal. Hallelujah. Ngunit kami po nagpuri at nagsisi sa aming mga pagkukulang. Hallelujah. Nilians po ako. Instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Galing din po, mga minamahal, mga nakaraang mga buwan, nandyan po na ako po nagka-UTI, mga minamahal. Mahirap po akong umihi, mga minamahal, may kasama na pong dugo, mga minamahal. Ngunit, ang ginawa ko po sa kahabagan po ng ating dakilang Diyos, ako po nag-stay sa pastoral house at nag-alay po ng ayuno, baga hindi karapat-dapat. Ngunit ako'y kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagkatapos ko po mag-ayuno at mag-stay, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinasasalamatan ko po yung ng labis yan, mga minamahal, mag-isa, spiritual na pagpapala. Hallelujah. Bagamat mga minamahal, nandiyan ang mga pagsubok, ngunit hindi po kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa araw-araw na pangailangan ng aking mga anak, hallelujah, pinoprovide niya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pag-ingat, paggabay niya lagi sa aking mahal na asawa sa dako ng ibang bansa, maging sa aking mga kapatid ko sa dako ng Maynila, mga minamahal. Napapurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kagalingan ng aking mahal na ate at mahal kong bayaw, maging sa kagalingan ng aking mahal na ante, Esperanza Barungan, mga minamahal. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ipinagkaloob ng complete kagalingan. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat hindi po karapat-dapat kami kinagamit sa kanyang banal na ubasan sa kahabagan po na ating dakilang Diyos. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sapagkat, hallelujah, nandyan po mga minamahal. Kahit may pandemic, hindi po nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pinasa po ang aking mahal na anak sa kanyang lit exam. Hallelujah. Sa kanyang pagka-teacher, mga minamahal. At binigyan na rin po siya ng trabaho ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat nandyan ang
Patnubay paggabi niya sa aking mahal na anak na isa pang nag-aaral, mga minamahal. Hallelujah. Ipinaprovide ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pangangailangan niya po sa araw-araw. Hallelujah. Maraming salamat po, Palapay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa physical, financial, hallelujah, matirigis sa espiritual na pagpapala na pinagkakalob sa araw-araw. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat, pagdadakila ay tangis sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at na talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang ang kagilagilalas ang ginagawa ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating beloved kapatid at maging sa buhay ng bawat isa po sa atin. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo at ating na pong tinatawagan po ang susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved brother Joshua Villarus, at maghanda po ang ating beloved sister Mirasol De Vera. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglululhati, pagdakila, pagsamba, pagkaparangal, pagpasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ating dakilang Diyos sa buhay. Aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable evangelist Pastor Listrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Selmeda, and to their beloved children, grandchildren, children-in-law sa ating mga kasamang mga beloved elders, mga beloved pastor workers na pinangasiwaan, ng ating beloved daughter preacher, Kuya Bubunyi, katuwa ang kanilang beloved daughter, at sa iyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako'y nagpapaabot ng mapagpalang hapon na sa ating lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa bang araw-araw na pag-provide sa aming pangailangan, lalo na sa aking beloved mother na nasa dako ng Kuwait, mga minamahal, ganoon din sa pag-iingat, sa kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal Jesus dahil maging yung kanyang mga amo hindi nakaligtas sa coronavirus na ito, mga minamahal, dahil maging sila ay na-infect, mga minamahal. Una yung anak, pangalawa yung nasumunod na yung mga magulang, mga minamahal. At nung time na yon ay wala pang vaccine na gagawa, mga minamahal. At nung sinabi sa amin yun ng aking beloved mother, ang ginawa ko, mga minamahal, nag-send ako ng PDF sa kanya nung ating leaflets nung church anniversary natin, mga minamahal. At dahil siya ay isa sa nagbantay sa kanyang mga amot sa kabagan ng ating pinakamamahal pinasuso ng dala ng ating beloved Pastor Listrada Almeida, kabalikat ang mga manggagawa na dumadalangin sa bawat sa atin nung mga minamahal. Alam kong hindi ako nagkakamali, wala pang isang buwan, mga minamahal, ay sa kabagan natin pinakamamahal pinsus yung kanyang mga amo na infected sa coronavirus, sila ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal pinsus. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, Hallelujah. wala pang nagagawang vaccine nung time na yon. At sa loob ng walang isa pang buwan, mga minamahal, sila pinaggalingatan. Nariyan na pinagpapasalamat ko yan sa ating pinakamamahal Jesus dahil tunay na walang distansya sa mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal Jesus. At ganoon din, pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal Jesus sa pagpalang physical, financial, material, spiritual na nagmumula sa ating dakilang Diyos sa buhay. At bagaman hindi man karapat-dapat, sa kanyang kahabagan lamang ay kanyang patuloy na ginagamit sa kanyang balalbasan bilang isang mga awit kanyang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ituloy natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Joshua Villarus. Tunay mga minamahal na talagang pag ang isang Kristiyano, pag tayo ay naglilingkod sa ating dakilang Diyos, kahit na ang isa o membro ng ating pamilya ay nasa malayong lugar o nasa iba yung dagat, talagang nandyan ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na siya ay iningatan sa sakit na COVID-19. Maging ang kanyang employer, talagang hindi sila nahawa. Ito ay gumaling
ang COVID-19 na yan. At tunay na talagang totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen. At talagang sa ating buhay, kung ating titignan, maraming ginagawa, eksperimento, ang mga pharmaceuticals, ngunit hindi pa rin makita talaga ang tunay na gamot sa COVID-19. Amen. At alam natin na tayo bilang mga Kristiyano, isa lamang ang sagot sa mga pandemic na yan, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po. Ang huling magpapasalamat ang ating beloved sister Mirasol de Vera. At maganda po ang ating mga beloved mga aawit. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pupuri at pagluluhalati ay para lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Jesus. Ang dobleng paggalang para sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Patuloy din nating inaalala mga mabubuting aral at turo ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Umabati din po ako ng magandang hapon sa mga kapatiran, sa mga workers, sa pangasiwa po ng ating ni Kuya Buinir. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon na para papurihan at pasalamatan siya. Noon po, ma-share ko lang mga minamahal noon po, kahit gaano man kapagod yung katawan, yung physical na katawan ko mga minamahal, sa gabi mga minamahal, hindi ako agad-agad nakakatulog. Umaabot ako mga minamahal na sa isang gabi mga minamahal, ang tulog ko lang is maximum na yung 3 hours. Tapos kinabukasan, trabaho ulit. Ganon pa ulit-ulit lang na ganon. Pero mula nung dumalo kami ulit sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakakatulog na po ako ng mahimbing mga minamahal. Diretso na po siya mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang patuloy na pag-iingat sa buong sambayan namin mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved sister Mirasol de Vera sa kanyang pinagpalang patuto. At tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay na talagang naibigay niya at napasalamatan ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Dahil tunay nga po sa buhay po natin, sa buhay ng Kristiyano, mga minamahal, kung ating titignan, magmula kanina mag-umpisa ang ating banal na gawain, magmula alauna hanggang alas 5, talagang yan po ay oras ng ating dakilang Diyos na ating ibalik ang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa ating pagdalo dito sa banal na gawain. Talagang walang nasasayang na oras, minuto na tayo ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dyan na po natatapos ang mga pinagpalang buhay na patotoo ng ating mga beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, tayong lahat mga minamahal ay tumayo at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise Thy coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King.
Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. In the mighty name of Jesus, Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. We have the victory. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating samahan ang ating mga beloved mga awit, mga minamahal. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Combined Youth, Singles, and Beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah. We praise you, our loving God. Hallelujah. Hallelujah. Yes, our loving God. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Mga minamahal, patuloy nating, hallelujah, kausapin natin yung pinakamamahal na Panginoon, makipag-ugnay tayo sa Kanya. Itoon natin na ating pumaisip sa ating dahilang Diyos. Sama-sama tayo muling dumulog sa trono ng biyaya natin, pinakamamahal na Panginoon. Kailangan natin, mga minamahal ko, hallelujah, na ma-refresh ulit sa pamagitan ng pagdama ng Kanyang banal na Espiritu. Dumalangin tayo na may lakit na pagsisisi mula sa kabuturan ng ating mga puso. Dakilang Diyos sa magbanal. Talastas mo na babatid. Hallelujah. Ang estado ng ay mga puso. Wala Panginoon, patawarin mo po kami. Sa lahat ng aming mga karumihan at mga kalikuan, ilinisin mo po kami. Make us worthy to feel your Holy Spirit, O Lord. Sa panggalatang panalangin, kami minamahal at ginagalan na evangelista na aming mga minamahal na mamanggagawa ay aming sama-samang sinasaway, pinapalayas sa mga uri ng demonyong hadlang ng kaaway, cast out in our midst in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah.
Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Every demon's spirit in hell always trembles when your name is heard. And we are church in force, the victory in the earth. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. The victor's crown, and you have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Every demon's spirit in hell always trembles when your name is heard. And we are church in force, the victory in the earth. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, and you are Lord, you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, and you are Lord, and you are God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, and you are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name, none can compare with the power of your name. You are
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. God bless you, choirs. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat muli sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na tayo po, mga minamahal ko, ay patuloy na Kanya pong inaaliw. Binubusog, mga minamahal ko, na Kanyang masaganang pagpapala, mga minamahal ko spiritually, mga minamahal ko ang Kanyang napakatamis at banal na presensya, minsan ang pangdumaloy sa ating kalagitnaan. At huwag tayong magpa-istorbo, mga minamahal ko, sa malakas na buhos ng ulan. Amen? Yan ay pagpapala galing sa malang Panginoon. Kinakailangan po talaga ng mga magsasaka. Amen? Ang buhay po ng mga palay na yan, mga minamahal ko, yung tubig ulan talaga. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. At tayo na po, mga minamahal ko, darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag po, mga minamahal ko, ng kahalagahan ng ating pong pagkakaloob na sa bawat gawain, mga minamahal ko, hindi po natin ito kinakaligtaan, mga minamahal ko, hallelujah, na masinap na ipaliwanag para hindi po ma-outbless, mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating mapagpalang Diyos, sa ating pinakamalapay na Yesu Kristo. Iparinig nga natin sa malang Panginoon yung ating pong malakas pasaulan na palakpak, mga minamahal. Lahat ng mga minamahal ko nakakarinig sa inyo, abang lingkod, magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. Ang dobleng paggalang na may lakip na pagmamahal ay ikot pong ibinibigay sa man of God, to the end-time prophet of our living and loving God, sa katawan po ng ating pong minamahal Evangelista Welder Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala. Di po natin pwedeng makalimutan ang mga aral at turo ng ating pong beloved Mama Dear. At yan po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang tumimo na sa ating pong mga puso at isipan. Nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, para patuloy, mga minamahal ko, na makapag-mission ng ating pong banal na iglesia. At nariyan ang kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa pangasiwa na ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, yung beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed afternoon. Aking po ipinapabot sa ating mga beloved elders, sa inyo po, aking pong mga iniibig na mga kapatiran, at sa lahat ng mga webcast viewers na patuloy na tumatangkilik, umaantabay, mga minamahal ko, sa ating pong banal na gawain. Purihin natin ang pinakamamalapang isang magandang hapon po ang aking pong pinapabot sa inyo, mga minamahal ko. Ang dahilan kung bakit hindi po natin, mga matanggap yung mga nakalaang pagpapala ng Panginoon ay due to our broken relationship with God. Amen. At kinakailangan po ito, mga minamahal ko, na maisaayos anumang nasirang relationship, mga minamahal ko, lalo na sa mahal na Panginoon, ay kinakailangan pong, mga minamahal ko, maisaayos muli. Amen po ba? Sapagkat, mga minamahal ko, magiging kawawa tayo, mga minamahal ko, kapag mga minamahal ko, hallelujah, meron tayong broken relationship sa mahal na Panginoon. So it needs to be restored, ika nga, mga minamahal ko. At isa sa mga mabisang paraan para ma-restore, ibalik, mga minamahal ko, yung nasirang relationship, mga minamahal ko, ay sa pamamagitan ng pagbibigay po natin ng ikasampung bahagi at handog. Sapagkat sinabi po mismo ng Malakias, Kabanatang 3, ang talatay 7, mga minamahal ko, hanggang 8, mga minamahal ko, madalas po nating naririnig, mga minamahal ko, mga talatang ito, mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin, at hindi ninyo tinalima. Ang sabi rito, manumbalik kayo sa akin, at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. So, there's such a word, mga minamahal ko, na manumbalik, sapagkat ika nga, mga minamahal ko, talagang nasira, amen, yung ating relationship with God, mga minamahal ko, sa pamamagitan nga, mga minamahal ko, ng pagiging ligaw po natin
sa pagsunod sa kanyang mga palatuntunan kasama itong pagbibigay. Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, sa ano ka namin ninakawan? Sabagat ang sabi nga mga minamahal ko, nagtanong ang tao, sa ano kami manunumbalik? Nagtanong ang tao mga minamahal ko. Ang sabi ng talatang 8, mga minamahal ko, wherein have we robbed thee? In tithes and offerings. Mga minamahal ko, palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, ang anumang bagay na kinuhan natin, mga minamahal ko, masakit yung salitang ninakaw. Amen? Amen? Ay kinakailangan isauli mga minamahal ko para magkaroon, mga minamahal ko, ng, kumbaga, mga minamahal, we have to restitute. Kinakailangan magbayad. Amen? Have you heard of the word daños perjuicios? Amen? Na kapag may na-damage po tayo mga minamahal ko, kinakailangan po natin i-repair yan. Amen? Humiram tayo ng bisikleta mga minamahal ko, at nung nagamit natin, nasira natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ayos na hiniram po natin doon sa may-ari, ay hindi natin pwede ibalik yan na sira. Dahil magagalit yung may-ari at magkakagalit tayo. Amen? Amen? So, ang maganda, mga minamahal ko, ipa-repair muna natin. Amen? At saka natin ibalik. Ganon din, mga minamahal ko. Ibalik po natin, mga minamahal ko, ang ating pong mga kinuha sa mahal na Panginoon. Manumbalik kayo sa akin, ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, mga minamahal ko. In the Bible, mga minamahal ko, one noteworthy na klase ng restitution o pagbabayad, mga minamahal ko, ay ginawa ng isang publican, ng isang maniningil ng buwis, mga minamahal ko, na talagang hindi inaasahan ng mga Panginoon. Amen? Ang mga minamahal ko, hallelujah, ang impression ng mga tao kapag ka maniningil ng buwis, mga minamahal ko, ay talagang corrupt. Amen? Alam po natin yung salitang kurap, mga minamahal ko, magnanakaw, mga minamahal ko, ay talagang kumukuha ng hindi sa kanya. Nagpapahirap sa mga tao. Amen? Oppressor of the weak people, mga minamahal ko, sinasamantala niya ang kahinaan ng mga tao. Kaya mga minamahal, nagulat ang mahal na Panginoon nung dumating siya, pumunta siya sa bahay ni Zaccheo, mga minamahal ko, amen? Nang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, si Zaccheo, Lucas 19, ang talatay 8, at si Zaccheo ay nagtindig at sinabi sa Panginoon, narito Panginoon, ang kalahati ng aking mga pag-aari ay ibinibigay ko sa mga dukha. At kung sakalit nakasingil ako ng may daya sa kanino mang tao, ay isinasauli ko ng makaapat. Si 4 times ang ibinabalik, mga minamahal ko, kung ating mga minamahal ko, hallelujah, talagang pag-aaralan itong ginawa ni Zaccheo, mga minamahal. Kalahati ng kanyang pag-aari, tapos 4 times man niyang ibabalik doon sa kanyang mga nadaya. So, ibig sabihin, he practically emptied himself. So, wala na siyang itinira. Isinauli niya ng buong buo ang kanyang nakuha sa mga tao illegally. Amen? Amen? Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi ng mahal na Panginoon sa kanya, at sinabi sa kanya ni Jesus, mga minamahal ko, sa talatang 9, mga minamahal ko, at sinabi sa kanya ni Jesus, dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas, sapagkat siya'y anak din naman ni Abraham. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, mga minamahal ko, hallelujah, turning point sa buhay ni Zaccheo, yung kanyang na-realize, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang kapag ka nakilala mo ang mahal na Panginoon, talagang ang mga pag-aari mo, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang kikilalanin mo kung sino ang source. Amen? Akala mo, mga minagaling yan sa lakas at dunong mo, mga minamahal ko, pinundar mo nga yan, sweat and blood na tinatawag, pero mga minamahal ko, kung hindi pinayagan ng mga Panginoon, ay wala kang ari-arian ngayon. Wala kang possessions in life. Amen? Galing sa Kanya ang lakas mo, ang buhay mo. Amen? Kaya mga minamahal ko, hindi na natin dapat pagtalunan ito. Wala na dapat struggle sa mga anak ng Diyos. Talagang bow down tayo sa mahal na Panginoon. Amen? Kagaya na sa kayo, mga minamahal ko, hallelujah.
He restituted, mga minamahal ko, hallelujah, talagang siya ay nagbayad. At talagang lahat nung nasa kanya, kalahati, tapos 4 times pa niyang isa sa uli, yung kanyang mga nadaya, na nasingil niya ng mga minamahal ko, hallelujah, wala sa pamantayan, siguro mga minamahal ko, talagang yung buwis na kanyang sinisingil, sobra-sobra mga minamahal ko, so wala nang itinira. Pero mga minamahal ko, nawala man sa kanya ang mga ari-arian niya, pero he gained, mga minamahal ko, a much, much more important, mga minamahal ko, hallelujah, matter. Amen? And that is salvation. Ang sabi ng ating beloved pastor, salvation is the greatest matter of importance. Kung pamimiliin ka ngayon, mga minamahal ko, kayamanan o kaligtasan, anong pipiliin mo? Sumagot ang mga anak ng Diyos. Kung pamimiliin tayo ngayon, anong pipiliin po natin? Kayamanan o kaligtasan? Mga minamahal ko, hallelujah. Malinaw. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Alam na natin, mga minamahal ko, sa mga patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, na binibiyaan ng mga Panginoon, ay talagang huwag tayong mag-atubili, mga minamahal ko, na ibigay ang marapat na bahagi ng ating dakilang Diyos, sapagkat siyang pinagmumulan. Alam po natin yan, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya sa halagang 10,000, mga minamahal ko, 20% ang minimum. Alam na po natin yan, hindi na kinakailangang ipaliwanag pa ng gusto. At doon sa 20%, mga minamahal ko, nakalpas na tayo doon sa minimum standard. At doon sa 80% na natira, mga minamahal ko, we have to decide. Amen? Ano pa, mga minamahal ko, ang ating how much pa yung ating pong idaragdag, mga minamahal ko, nasa sa atin. Amen? Hindi tayo pinipilit. Kung maririnig po natin yung mga patotoo rito, mga minamahal ko, na habang nagdaragdag sila, mga minamahal ko, hallelujah, ay siya naman, mga minamahal ko, hallelujah, ang buhos ng pagpapala. At sino bang umaayaw, mga minamahal ko, sa pagbumubuhos ng pagpapala? Amen? Gusto natin yan, di po ba, mga minamahal ko? Anong gusto natin? Gapatak lang ng ulan na ambon o buhos ng pagpapala? Mga minamahal ko, isa lang dito yung sumagot. Anong gusto na? Ulitin ko, yung gapatak lang ng ulan na parang ambon o yung buhos talaga na heavy downpour talaga ang pagpapala? Yung heavy downpour, di po ba mga minamahal ko? Hindi nga natin, mga minamahal ko, talagang mga minamahal, ino-overtikan na tayo. Gusto natin yon. Amen? Sapagkat maraming paggagamitan. Amen. Akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, pandemic, brother, kinakailangan kong mag-ipon. At bibili na ako ng maraming mga bigas, mga groceries, sapagkat gigipitin ng mga Kristiyano, mga minamahal ko, at hindi mo na ako susunod tatalima sa tithes and love offering. Mali po yan, mga minamahal. Amen? Akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang easy lang itong mga minamahal ko. Sa totoo lang, mga minamahal ko, medyo seryoso, mabigat, mga minamahal ko. Pero huwag muna natin isipin yan, mga minamahal ko, at baka, mga minamahal ko, talagang maparanoid tayo. Amen? Hanggat na tayo nasa mahal na Panginoon, tayo po'y matapat sa bahagi ito, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang confident tayo. Sigurado tayo, mga minamahal ko, hindi tayo pababayaan ng mahal na Panginoon. Amen? Mangyari man, mga minamahal ko, yung mga kinatatakutan, mga minamahal ko ng, amen? Kung maiisip mo talaga. Pag tumagal pa itong pandemic ng, di ba, magto 2 years na, ay talagang ang kagutom, mga minamahal ko, ay talagang nararamdaman na natin. It is in our midst, mga minamahal ko. Pag tumagal pa kaya ng another 2 years, amen? Nasa langit na ang mga anak ng Diyos noon. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga, mga minamahal ko, suntok sa hangin, suntok sa buwan. Sigurado, ang pagiging matapat po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang magliligtas sa atin sa anumang mga sakuna na mga parating, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At narito na po ang ating beloved brother Saldi de Guzman, pang ipanalangin yung ating pong pagkakaloob. Mga minamahal ko, hallelujah, at
Talagang napakabilis ng tigatik ng orasan. Amen? Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal sa ating pagbibigay. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po ay nagpupuri papasalamat, mahal na Panginoon, nagagalak ng labis sa itong ito ng pagbibigay ng aming kaputandog na lubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, na iyong pangako sa lahat ng iyong mga anak na matatapat, mahal na Panginoon. Nabubuksan mo ang isang dungawan sa langit at uhulog mo isang pagpapala na walang sapat silid kalalagyan. Siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. Pangako mo din, mahal na Panginoon, na sasawayin mo ang lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon. Ganun din po, mahal na Panginoon, na nagtatakip ng maraming kasalanan ng iyong mga anak sapagkat nagagamit mo ang iyong mga anak, mahal na Panginoon, sa panunumbalik ng maraming kaluluwa, mahal na Panginoon, higit sa lahat ang kaligtasan at buhay na walang hanggan, mahal na Panginoon. Kaya patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, mahal na Panginoon. Damna ng pananampalataya, kagalakan, lubos sa yugtong ito, mahal na Panginoon, upang lahat ng mga biyaya at pagpapala na iyong pinangako, mahal na Panginoon, dumaloy sa lahat ng iyong anak at hindi mapasaloob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po ang bawat negosyo, trabaho, ipanman, pananim, lahat ng uri ng pinagkakakitaan ng iyong anak, mahal na Panginoon, gawin mong ulo, hindi pundot yung mga anak. At bawat mahipon ng iyong mga anak, pagpalain mo po, mahal na Panginoon, kahabagan mo din po yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan. Pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa iyong malang kapamaran, manupan lahat ng iyong mga anak, maggamit mo sa dakila mong layunin. Ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, malapay sapagkat ang ibig mo ang lahat ay makaalam ng katotohanan at mga ligtas, malapay nun at tunay nga na magkakaroon ng kapayapaan ang mundong ito, lalong-lalo na po sa kaligtas at buhay na walang hanggan na sasampalataya sa iyong banal na pangalan, mahal na Panginoon. Kaya pagpalain mo po ang yugtong ito, mahal na Panginoon. Sa pagkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Lord, hallelujah. Puri natin ang pinakamamahal na Panginoon at ang mahal na Panginoon ng magbalit a millionfold sa katapatan ng kanyang mga anak, mga minamahal ko na patuloy, mga minamahal ko na nagiging matapat sa bahaging ito. At this point in time, mga minamahal ko, habang mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal tayo po ipapunta sa ating pong pinakamahalagang bahagi, ay ating po munang mga minamahal ko binabati, mga minamahal ko ng happy birthday
ang isa sa ating mga beloved elders, mga minamahal ko, ating beloved elder, beloved brother Jovin Ferrer, mga minamahal ko, talagang mga minamahal ko, pinagpalang ating mga kapatid at talagang biniyayaan na naman siya, mga minamahal ko, ng another year, mga minamahal. Amen? Amen? At dalangin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang mahabang buhay, long life, mga minamahal ko, at good health, mga minamahal ko. At pagpalain pa siya naman ng Panginoon, hallelujah, sa pamagitan ng paggamit sa Kanya sa banal na ubasan natin mo pinakamamahal na Panginoon. Again, happiest birthday sa ating pong beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. At this point in time, mga minamahal ko, tayo na po mga minamahal ko ay sama-samang tumayo at narito na po ating pinagpalang mga aral, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po. Beloved Elder, Brother Noel Braganza. Praise the Lord. Let us pray po. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Hesus Kristo, sa unang dalangin po ng aming dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, at sa katatapos na yugto ng aming pananambahan, na pinagpala at nilangisan, mula sa mapapuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patutuo na inihayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo, ng mga pinagpalang mga awit, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong binuhos, ang iyong matamis at banal na presensya, at sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala, at narito po kami umalapay sa pag-aaral ng iyong banal na salita, subalit bago po ang lahat, kami pong lahat, hallelujah, ay nagsusumamo, nagpapakumbaba, nagsisisi, lalo na ang iyong abang lingkod sa lahat po ng mga aming mga pagkukulang. Kami humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga kasalanan, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, o malapang Hesus, wala po akong magagawa. Hallelujah. Ikaw po ang maglagay ng iyong mga salita sa aking bibig. Langisan mo po ang iyong salita bagang ang iyong abang lingkod. At malapang Hesus, buksan mo po ang pangunawa, ang kaisipan na aking mga minamahal na kapatid, mga beloved viewers, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Hesus Kristo, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, unbelief and doubt, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purin po ang ating pinakamamahal na Hesus. Mari na po tayong umupo, mga minamahal, sa ating kinaupuan. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy niya. Amen. Ako po'y nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaking Hesus po lamang. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of a loving God, mag-isa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved and Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama dear. Amen. Praise the Lord. At maging sa mga beloved elders na kapiling po natin, praise the Lord, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy na. Amen. At katuwang po ating pong beloved sister Ate Vine here, maging sa mga beloved viewers, ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain natin pinakamamalaking Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po muna natin manamahal ang ating pinakamamalaking Hesus. Everybody shout, praise the Lord!
Praise the Lord. Isang mapagpalang hapon po at maulan na hapon sa ating lahat. Sa pangalan natin pinakamamalaking Jesus, tayo po'y lubos-labis pinagpala ng ating dakilang Diyos sapagkat narito po tayo muli sa gawain ng ating dakilang Diyos na patuloy na nagpupuri, nagpapasalamat, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Atin pong mga minamahal, ihanda yung atin pong mga kwaderno, panulat, maging yung ating Bible, mga minamahal. Ang Bible, napakahalaga po, mga minamahal, sapagkat yan po ang ating sandata. Sabi nga po, mga minamahal, the greatest weapon and the whole world, mga minamahal. Talaga ito ang pinakamabisang sandata. Walang makatatalo dito, mga minamahal. Bakit? Sapagkat ito po ay salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? At ang salita ay mismo ang ating pinakamamalaking Jesus po. Amen? At atin pong basahin, mga minamahal, kindly po sa mga beloved Bible readers, aklat po ng Mateo 11:28 at Job 36:11. Magkasunod po nating basahin, mga minamahal. Amen. Sa aklat ng Mateo, ang kabanata ay 11, ang talata ay 28. Ganito pong sinasabi, magsiparito sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha, at kayo aking pagpapahingahin. Sa aklat ng Job, ang kabanata ay 36, ang talata ay 11. Dito po sinasabi, kung sila'y makinig at maglingkod sa Kanya, kanilang gugugulin ang kanilang mga kaarawan sa kaginhawaan, at ang kanilang mga taon sa kasayahan. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved Bible readers at ang ating dakilang Diyos ang magpala sa kanyang banal na salita. Amen. Sabi po ng ating nabasa, magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigitang lubha, at kayo'y aking papagpapahingahin. Amen. Ating pong pamagatan yung ating pag-aaralan, mga minamahal, panawagan. Amen? Panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen? Ito na po ay naituro na po doon sa Bible study sa Tubag kahapon, mga minamahal. Subalit talagang ito po ay nais ng ating dakilang Diyos. Muling ito'y kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. At kung kalooban ng ating dakilang Diyos, walang makahadlang, mga minamahal. Amen? Sabi ng ating nabasa, magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigitang lubha, at kayo'y aking papagpahingahin. Nananawagan ang ating pinakamamalaking Jesus, mga minamahal. Ito ay panawagan sa lahat, mga minamahal. Amen? Hindi lamang sa Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa buong mundo, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Sapagkat tayo po ay nasa gitna ng pandemic, crisis, mga minamahal. Amen? At hindi lingid sa ating kaalaman, ang ating mga minamahal na kababayan, maging ating mga kapwa, mga minamahal. Amen? Sa buong mundo, kapwa-tao, mga minamahal, ay talagang napapagod, mga minamahal, nakapapagal, mga minamahal, at talagang nangabibigat ang lubha sa kanilang dinadala sa oras na ito, mga minamahal. Amen? May dalawang panawagan. Isa, panawagan ng tao, mga minamahal, at ito, ang panawagan ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Sa ating kinakaharap na pandemic, mga minamahal, ang panawagan ng tao, mga minamahal, sa kanilang pangangailangan, sapagkat tayo nga po ay nasa pandemic, mga minamahal, sapagkat ang ibang lugar sa atin, mga minamahal, ay nag-lockdown, mga minamahal, at dahil nga po dito sa pandemic na ito, dahil sa lockdown, ang mga tao, mga minamahal, ay hindi makakilos ng maayos, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng panawagan ng tao, mga minamahal, magbibigay ng relief goods, magbibigay ng ayuda. Ang tao naman, mga minamahal, na nasa pangangailangan, takbo agad doon sa may nananawagan na magbibigay kami ng ganitong halaga, mga minamahal. At ang mga tao naman, lalong-lalo na ang iba sa atin, mga minamahal, yung iba sa atin, may 5 mga anak, karga-karga, pupunta doon, mga minamahal, walang pamasahe, inutang pa ang pamasahe sa kanilang kapitbahay, subalit pagdating sa lugar na roon, mga minamahal, sabi ng nanawagan, ubos na po.
Amen? Wala na pong natitira. Sorry po. Napakalungkot, mga minamahal. Amen? Ang iba, mga minamahal, magbibigay daw ng 5,000 kada bawat tao, mga minamahal. Amen? Subalit, anong nangyari? Nagbigay, mga minamahal, 5,000 isang pamilya, mga minamahal. Amen? Hindi lang yun, mga minamahal. Nabawasan yung 5,000. Ang sabi, yung 5,000 gawin na lang 2,000. Sapagkat yung 5,000, ibibigay lamang doon sa 2 pamilya, mga minamahal. Yan ang panawagan ng tao, mga minamahal. Amen? At ang tao takot na takot sa COVID-19. Magkakaroon ng vaccine. Yung tao ngayon, mga minamahal, dahil sa kanilang takot, walang kapahingahan, nangabibigat ang lubha, mga minamahal, amen. Sila'y nangapapagal, walang katiwasan ng puso't isipan, sapagkat takot na takot dito sa COVID-19 na ito, mga minamahal, amen. Ang iba, nagpabaksin, mga minamahal. Iniisip na ito ang solusyon para sa COVID-19, mga minamahal, amen. Subalit, mga minamahal, yung iba, sapagkat nais pa nga nilang mabuhay ng matagal, nais pa nilang makapiling ang kanilang mga apo, nais pa nilang makita yung kanilang apo sa tuhod, sa talampakan, mga minamahal, nagpabaksin, mga minamahal. Amen. Subalit, anong resulta? Yung iba sa atin, imbis na humaba ang buhay, mga minamahal, umiksi ang buhay, mga minamahal. Wala pang 1 buwan, 3 buwan, 2 buwan, mga minamahal, yung nagpabaksin, mga minamahal, yung iba, sapagkat may side effect po, mga minamahal. Amen? Sabi nga po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, tayo lamang po ay ginagawang eksperimento, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang gamot sa COVID-19, hindi makukuha yan sa pag-aaral lamang ng 1 taon. Gugugol ito ng taon, mga minamahal, bago maperpekto ang gamot para sa COVID-19. Subalit, naperpekto na nila ang isa, may panibago na naman, Delta variant. May panibago na naman, mas matindi, mga minamahal, kaya't ang tao talagang litong-lito. Pagod na pagod, nangabibigat ang lubha. Subalit, ang panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, magsiparito kayo sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha at kayo'y aking papagpahingayin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapeng Jesus. Amen? Sa tumugon sa panawagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo ba'y pinagpahinga? Nakaramdam ba tayo, mga minamahal, ng kapahingahan sa piling ng ating dakilang Diyos? Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Opo, mga minamahal, amen. Tayo po ay talagang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya sabi nga po, panawagan ng ating dakilang Diyos, meron pa nga, mga minamahal, bago magdaos ng krusada, nagdaos ng krusada 1993, Marso, mga minamahal, amen. Ginanap sa Legazpi City, sa Bicol, mga minamahal. Ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, nag-sounding sila, mga minamahal. Ikaw ba'y addict? Ikaw ba'y may leukemia? Ikaw ba ay may sakit, diabetes, walang kagalingan sa medisina? Sabi ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, kayo pagagalingin ng ating pinakamamahal Jesus. Amen? Sabi po, mga minamahal, dito po sa ginanap na kursada sa Legazpi City, sa Bicol, mga minamahal, napigil yung pagsabog ng Bulkang Mayon sa unang dalangin po ng ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen? At meron pa doon sa kalapit na lugar na syudad, mga minamahal, ng Legazpi City, Bicol, mga minamahal, sa Iriga, mga minamahal. Ang namumuno po dito, ang Mayor Villanueva sa taon ng 1993, mga minamahal. Ang mayor na ito, mga minamahal, ay nung siya po ay nagsasalita sa entablado, mga minamahal, ay may naapakan siyang malambot, mga minamahal, kaya siya po ay lumusot mismo doon sa kanyang kinatatayuan. At ang nangyari, mga minamahal, yung kanyang spinal cord nabali, mga minamahal, nabali. Ang itong mayor na ito, nabalitaan niya na dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay may totoong propeta ng Diyos. Dumalo siya, mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Siya po, mga minamahal, ay nilehan ng ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal, yung kanyang sakit na nabali ang spinal cord
kung saan-saan na siya nagpagamot na siya sa ibang bansa, sa mga dalubhasa, sa medisina, mga minamahal. Subalit walang nangyari, mas lalong lumala. Subalit mga minamahal, nang siya po ay dumalo dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, tumugon sa panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, magkakaroon ng kapahingahan. Amen? Dumalo, nilihat ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Amen? Yung kanyang spinal cord, mga minamahal, muling pinagaling, ibinalik sa normal ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya't sabi ng ating nabasa, magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha at kayo'y aking papahingahin. Amen? Hindi lamang yun, mga minamahal, ang mayor na ito, nag-request pa ng krusada sa kanilang lugar, mga minamahal. Amen? At sa kahimala ng ating dakilang Diyos, habang ongoing ang krusada, mga minamahal, habang ang atin pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda ay nangangaral, mga minamahal, merong mga tumugon sa panawagan ng ating dakilang Diyos. May mga pilay, mga minamahal, may mga cancer, stage 3 cancer, mga minamahal, yung iba, bulag, mga minamahal, amen? Habang nangangaral, ito talaga, himala ng ating pinakamamahal Jesus. Nangangaral pa lamang ang ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Meron ng sumigaw sa bandang dito. Dito mga minamahal, sumigaw, isang bulag. Sabi niya, pinagaling na ako, nakakakita na ako. Dito naman sa kabila, nakakalakad na ako. Yung isang may cancer, pumutok yung kanyang cancer, mga minamahal, sabi niya, magaling na ako sa pangalan ni Jesus. Ganyan po mga minamahal. Amen? Kaya totoo ang sinasabi ng ating binasa. Lahat ng tumutugon sa panawagan ng ating dakilang Diyos, magkakaroon ng kapahingahan. Amen? Purihin po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pinakamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At mga minamahal, may iba sa atin na nung panawagan, tumalima, mga minamahal. Pagkatapos na sila'y pagalingin, mga minamahal, amen? Pagkatapos na sila'y pagalingin, hindi sila nagpatuloy, mga minamahal. Inaakala nila na yung kanilang natanggap na kagalingan, mga minamahal, yan na po ay forever, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal, amen? Sapagkat kapag pinagaling tayo ng ating dakilang Diyos, kailangan nating maglingkod. Amen? Kailangan nating magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamalapeng Diyos. Hindi natin ina-after, mga minamahal, yung kagalingan, mga minamahal. Meron yung kagalingan ng ating karamdaman, pangako yan, bonus lamang yan, mga minamahal. Subalit, meron pang mas matindi doon. Yung tunay na biyaya na sinasabi ng banal na kasulatan. Anong tunay na biyaya? Ang buhay na walang hanggan, ang kaligtasan ng ating kaluluwa. Yan, mga minamahal, ang talagang ang ating kakamtin, magkakaroon tayo ng kapahingahan. Tayo papagpahingahin. Maging yung ating kaluluwa, magkakaroon ng kapahingahan sa piling ng ating pinakamalapeng Diyos. Sabi ng Job 36:11, kung sila'y makinig at maglingkod sa Kanya, kanilang gugugulin ang kanilang mga kaarawan sa kaginhawahan at ang kanilang mga taon sa kasayahan. Pandemic, mga minamahal. Amen? Ang iba sa atin, mga minamahal, sapagkat ang tao, hindi yan kontento kung ano ang meron siya, mga minamahal. Amen? Ang nais ng tao, mga minamahal, siya po ay yumaman, mga minamahal. Amen? Magkaroon ng kaginhawaan ang kanyang buhay. Kaya't gagawin niya ang lahat upang guminhawa, siya ay yumaman, mga minamahal. At gagawin din niya ang lahat upang yung kanyang buhay ay humaba, mga minamahal. Amen? Sa mga ibang bansa, mga minamahal, meron silang tinutuklas na yung Fountain of Youth, mga minamahal. Yung Fountain of Youth na yun, mga minamahal, nung bata pa ako, matagal ko na yung naririnig na gusto nilang madiscover kung saang lugar ba yan, mga minamahal. Amen? Kung saang lugar na yan. At mostly sa Amerika yan, mga minamahal, gusto talaga nilang manatili yung kanilang kabataan, mga minamahal. Subalit, sabi ng banal na kasulatan, hindi mo yan matatagpuan sa ibabaw ng mundo. Amen? Hindi mo yan matatagpuan. Bakit, mga minamahal? Sapagkat sinasabi ng Bible, matatagpuan lamang yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? May isang kapatiran, mga minamahal, na naginip, napunta ng langit, nakausap ang ating pong dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Halos hindi niya nakilala. Bakit, mga minamahal? Ang ating pong dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, mga minamahal, amen? Ano ang kanyang itsura? Ang kanyang itsura,
edad 17, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, yung fountain of youth na hinahanap, nasa piling ng ating pinakamamalapit Diyos. Diyos mismo ang pwedeng magbigay niyan. Hindi tao ang walang tao ang kayang magbigay niyan. Si Michael Jackson nga po, mga minamahal, gusto niyang manatili, humaba ang kanyang buhay, mga minamahal, amen? Gusto niyang humaba ang kanyang buhay. Meron siyang laboratory, mga minamahal, chinecheck lahat ng kanyang kinakain, every minute, talagang madalas siyang maligo. Lahat ng kanyang kinakain, chinecheck yan, mga minamahal, kung talagang ito ay makabubuti sa kanyang kalusugan. Ano ang nangyari kay Michael Jackson? May nagawa ba ang kanyang pera, mga minamahal? Wala po. Si Michael Jackson, sa kanyang katanyagan, sa kanyang kasikatan, siya po ay namatay, mga minamahal. Bakit? Sapagkat siya ay hindi nakinig sa panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo dito, mga minamahal. Amen? Tayo'y nakinig at naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang kagalingan ng ating mga karamdaman, hindi nakukuha sa instant, mga minamahal. Amen? Meron yung iba, instant. Yung iba, mga minamahal, amen, ay gradually, paunti-unti. Kaya't sinabi po, kung sila'y makinig at maglingkod sa Kanya, kanilang gugugulin ang kanilang mga kaarawan sa kaginawaan at ang kanilang mga taon sa kasayahan. Kaya't yung iba sa atin, tinaningan na ng doktor, mga minamahal, meron pong ating kapatid dito, brain tumor. Mga minamahal, anong sabi? Ilang buwan na lang, 3 buwan, mga minamahal. Amen. 3 buwan ang kanyang ibubuhay na lang ang nalalabi sa kanyang buhay. Nanawagan ang ating dakilang Diyos. Amen? Nakinig, tumugon, naglingkod sa ating pinakamamalapang Jesus. Yung 3 buwan na palugit sa kanya, mga minamahal, yung kanyang brain tumor sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, pinagaling ng ating pinakamamalapang Jesus. Kaya sabi po, ang kanilang mga taon sa kasayahan. Amen? Meron sa atin, mga minamahal, nais yumaman, mga minamahal. Amen? Hindi yan masama, mga minamahal. Hindi yan masama, basta't huwag ka lamang mawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamalapang. Sabi nga ng banal na kasulatan, lahat ng nais mo, lahat ng ibig mo, kayang-kayang ibigay ng ating pinakamamalapang Jesus. Bakit, mga minamahal? Ang Diyos natin ay buhay. Amen? Ang Diyos, sino ba ang ating pinakamamalapang Jesus? Siya ang lumikha ng langit at lupa. Walang hindi kayang gawin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng hinihiling natin, mga minamahal, ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sabi ng ating nabasa, basta tayo'y magkinig at maglingkod lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. May isa tayong kapatiran, 18 years, mga minamahal. 18 years bago sila pinagpala. Napakahirap ng kanilang buhay. Subalit hindi sila tumigil sa paglilingkod sa ating pinakamamalapang Diyos. Patuloy na nakinig ng ebanghelyo ng kaligtasan. Patuloy na ipinagtrabaho ang kanilang kaligtasan. Mga minamahal, amen? Patuloy dumalo, Merkulis, Biyernes, Linggo, maging sa mga Bible study, nagtapat sa pagbibigay ng kanilang 10 bahagi at handog. Mga minamahal, yung itong kapatid nating ito, 18 years, sabi nga ng kanilang kapitbahay, itong kapitbahay kong ito, hindi ko maintindihan. Dalo ng dalo doon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Wala na silang makain. Halos wala nang pamasahe. Wala nang sumihiram pa sa akin. Sabi nung kanilang kapitbahay, dumating ang pagpapala. 18 years, mga minamahal. Amen? Hindi napagod, hindi nagsawa sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Patuloy na nakinig at naglingkod sa ating pinakamamalapang Jesus. Ipinagpatuloy ang panawagan sa Kanya ng ating pinakamamalapang Jesus na dapat magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Come what may. Anuman ang mangyari, anuman ang dumating na pagsubok, patuloy lamang sa paglilingkod. Ating beloved kapatid nito, dumating isang araw ang pagpapala sa Kanya. Nagulat yung kanyang kapitbahay. Bakit, mga minamahal? Yung ating kapatid na ito, nagpapatayo na po ng up and down na bahay, mga minamahal. Amen? Malaking bahay, hindi lamang up and down. Nagtaka yung kapitbahay, mga minamahal. Tinanong, ano ang nangyari? Bakit yumaman kang bigla? Sabi ng kapitbahay na ito, mga minamahal. Amen? Ang sabi nating beloved kapatid, ako'y nagpatuloy sa paglilingkod sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Marami din sa atin dito, mga minamahal. Amen? Ating beloved kapatid, beloved Sister Pele Ibanez, mga minamahal. Amen? Glory to God. Amen?
ang ating beloved kapatid na ito, nangungutang pa sa kanyang kasambahay, mga minamahal. Amen? Amen? Yung kanyang kasama sa bahay, inuutangan pa niya. Imbis na siyang magpasahod, sapagkat ang ating beloved kapatid na ito, mga minamahal, sa kanilang natapos na edukasyon, mataas na antas, mga minamahal. Amen? Sila po ay nag-put up ng business. Isinangguni sa isang magaling na business consultant, mga minamahal. Subalit, sabi nga ng business consultant na ito, talagang humanga, napakaganda ng yung kanilang plano ng pagtatayo ng business. Sigurado, walang kalugi-lugi, mga minamahal. Amen? Balit anong nangyari? Wala pang isang taon, mga minamahal, nalugi, na bankrupt, mga minamahal. Amen? Sabi ng yung kanyang kasama sa bahay, mga minamahal, ate, dumalo ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang iyong problema, ang iyong mga utang, babayaran ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Dumalo ang ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen? Dumalo, nakinig sa panawagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hindi siya napahiya, mga minamahal. Amen? Hindi siya napahiya. Nang siya'y dumalo, naglingkod ng tapat sa ating pinakamamahal na Jesus. Yung mga bagay na nawala sa kanya, mga minamahal, muling ibinalik ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Ganyan po, mga minamahal. Kaya totoo ang nakasulat sa banal na kasulatan. Ang sino mang makinig sa panawagan ng ating pinakamamahal na Jesus, magkakaroon ng kapahingahan, ang kanyang buhay sa kasayahan, hahaba, ang kanyang kaarawan ay gugugulin niya sa kaginhawaan. Amen? Kaya tayo ngayon, mga minamahal, amen? Masayang masaya. Amen? Masayang masaya ba tayo, mga minamahal? Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ito yung mga nakinig. Amen. Ito yung mga tumugon sa panawagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Subalit, paano naman doon sa mga hindi nakinig sa panawagan at hindi tumugon, mga minamahal? At nakinig nga, subalit hindi nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa aklat ng Proverbs, mga minamahal, yung ating binigay na bersikulo, ating pong basahin, medyo mahaba-haba po ito, mga minamahal. 24, talon sa 26 hanggang 29, at talon sa 31. Amen. Ganito po ang sinasabi. Sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi, aking inuuna ng aking kamay at walang makinig. Sa 26, ako naman ay tatawa sa kaarawan ninyong ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pagka ang inyong takot ay dumarating, pagka ang inyong takot ay dumarating na parang bagyo, at ang inyong kasakunaan ay dumarating na parang ipo-ipo, pagka ang hirap at hapis ay dumating sa inyo, kung magkagayoy tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masigap, ngunit hindi nila ako masusumpungan, sapagkat kanilang ipinagtanim ang kaalaman at hindi pinili ang takot sa Panginoon. Sa 31, kaya't sila'y magsisikain ng bunga ng kanilang sariling lakad at mabubusog ng kanilang sariling mga kagagawan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Sabi po ng ating binasa, ulitin lamang po natin, sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi. Ang ating dakilang Diyos, amen, nananawagan sa lahat, amen. Subalit, nanawagan nating dakilang Diyos, siya'y tumawag, marami ang tumanggi. Kukunti ang tumugon, marami ang tumanggi. Sabi ng ating dakilang Diyos, aking iniunat ang aking kamay. Ibig sabihin yung kagandahang loob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, talagang kumakatok sa puso ng bawat isa. Nagsusumamo na ang ating dakilang Diyos na siya'y ating tanggapin, na siya'y tanggapin ng mga tao, mga minamahal. Subalit, walang nakinig, sabi ng ating binasa. Amen? Kundi inyong iniuwi sa wala ang buo kong payo at hindi nyo inibig ang aking saway, sabi ng ating binasa. Amen? Ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan, ako'y manunuya pagka ang inyong takot ay dumarating. Malapit na pong dumating ang ating pinakamamahal na Jesus. May mga signs na po, mga minamahal. Amen? Narito na po tayo sa Great Tribulation, mga minamahal. Amen? Tayo na po ay nakikita na natin ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Jesus. Marami pong atin na pong nakikita, mga minamahal. Lindol, mga minamahal. Amen?
ang mga iba't ibang sakit na lumalabas, iba't ibang mga salot, mga minamahal, katulad ng coronavirus, mga minamahal. Amen? Kaya naman sabi ng ating dakilang Diyos, sapagkat hindi nila pinakinggan ang tinig ng ating dakilang Diyos, ang panawagan ng ating dakilang Diyos ay kinilang binaliwala. Sabi po, ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan, kaya't sa kanilang kasakunaan, mga minamahal, infected ng coronavirus, mga minamahal, amen? Pumunta sa doktor, hindi na umabot, mga minamahal, sa ospital, binawi ng buhay ang masama, crinimate, mga minamahal. Amen? Yung iba, may sakit sa puso, mga minamahal, diabetes, dinala sa doktor. Anong findings ng doktor? Sabi ng doktor, COVID-19 yan. Kaya't nang sila'y namatay, kahit hindi sa COVID namatay, crinimate, mga minamahal. Amen? Kahit sabi, totoo ang nakasulat sa banal na kasulatan. Ako'y manunuya pagkat ang inyong takot ay dumarating. Ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Kaya dapat tayo makinig, mga minamahal, at patuloy na maglingkod sa ating pinakamamalapay. Ano mang panawagan ang nais ipabatid sa atin ng ating dakilang Diyos, huwag po nating baliwalain, mga minamahal. Amen? Sabi ng ating nabasa, merong kalalagyan ang hindi nakikinig sa utos ng ating pinakamamalapay Diyos. Amen? Ating ituloy ang basa, at ang inyong kasakunaan ay dumarating na parang ipo-ipo pagka ang hirap at hapis ay dumating sa inyo. Nakikita natin yan sa ating mga minamahal na kapitbahay, mga minamahal. Amen? Bigla na lang dumarating, mga minamahal, yung kasakunaan. Amen? Ngayon buhay, bukas patay. Bakit? Hindi na nagising, binangungot, mga minamahal. Amen? Ang iba, mga minamahal, amen? Malakas pa ngayon, yung pala, meron na siyang cancer, mga minamahal. Sabi ng ating nabasa, ang kasakunaan ay parang ipo-ipo na dumarating sa kanila na hindi nakikinig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kung magkagayoy, tatawag sila sa akin, sapagkat sa ganung kalagayan, sino ang hindi tatawag sa Diyos, mga minamahal? Amen? Sapagkat sabi ng doktor sa mga malubhang karamdaman, ipagpasa Diyos mo na yan. Amen? Ipagpasa Diyos mo na yan, mga minamahal. Subalit sabi ng ating nabasa, sapagkat nung una pa man, mga minamahal, amen, hallelujah, ay hindi sila tumugon. Maging nung sila ay nasa bingit na ng kamatayan, patuloy pa rin siyang lumalapit ang ating dakilang Diyos, patuloy pa rin nagsusumamo na sila ay tumanggap sa ating pinakamamalapay. Subalit patuloy silang tumatanggi. Kaya nga po sabi po, mga minamahal, kung magkagayoy, tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot, mga minamahal. Amen? Sapagkat marami po, mga minamahal, nais lamang ng kagalingan. Sabi, gusto ko lamang ng kagalingan, ilay hands mo ako. Ilay hands mo ako. Pag sinabi mo, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus, hindi, nabautismuhan na ako dun sa kabila. Ang gusto ko lamang kagalingan, kaya ilay hands mo ako. Hindi po, mga minamahal. Amen? Ang magpapagaling walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ang bautismo sa tubig, yan ay hindi kalooban ng tao. Yan ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit sila'y magsisikain ng bunga ng kanilang sariling lakad at mabubusog ng kanilang sariling mga kagawan. Amen? Kaya sabi nga po ng banal na kasulatan, kung ano ang itinanim, siyang ating aanihin, sapagkat ang Diyos ay hindi napabibiro. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, amen, kailangan talagang patuloy na makinig sa panawagan ng ating pinakamamahal Jesus, sapagkat ang ating buhay, mga minamahal, ay hindi po forever sa ibabaw ng mundo. Ang ating buhay sa ibabaw ng mundo, ito po ay temporary, mga minamahal. Ating basahin, unang Kronika 29:15. Dito po sa mga kronika, kabanatang 29, talata po 15, sapagkat kami ay mga taga-ibang lupa sa harap mo at mga nakikipamayan, gaya ng lahat naming mga magulang, ang aming mga kaarawan sa lupa ay gaya ng anino at hindi nagtatagal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang ating buhay, temporary. Mga minamahal, amen? Hindi tayo taga rito, mga minamahal, amen? Kaya't kapag ikaw ay tumigil sa gitna ng iyong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, tumigil ka sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, hindi ka makakasumpong
ng kapahingahan ng iyong kaluluwa, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng ating nabasa, mga minamahal, amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, ang kaligtasan, mga minamahal, amen? Ang magtiis hanggang wakas, siyang maliligtas, mga minamahal, amen? Kaya tayo po, mga minamahal, ay patuloy lamang, mga minamahal, amen? Sapagkat yung ating buhay, amen? Temporary. Temporary, lahat ng bagay, temporary sa ibabaw ng mundo, mga minamahal. Amen? Gaya na lang ng cellphone, mga minamahal. Amen? Ang cellphone, patuloy na nag-upgrade. Hindi siya temporary doon sa 2 GB RAM and 16 GB room, mga minamahal. Amen? Pagkaraan lamang ng ilang buwan, nag-upgrade. Ibig sabihin, hindi forever, temporary lamang, mga minamahal. Maging ang mga Kristiyano, mga minamahal. Amen? Yung iba sa atin, temporary ang kanilang paglilingkod. Ngayon, mainit. Bukas, malamig, mga minamahal. Amen? Hindi yan ang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang nais ng ating dakilang Diyos, tayo po forever, mga minamahal, magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Diyos. Amen? Minsan, dumarating ang panlalamig sa ating pagiging isang Kristiyano. Subalit, sabi po, mga minamahal, amen, magpatuloy lamang. Kung tinatamad kang dumalo, mas lalo kang dumalo. Tinatamad kang magpuri, mas lalo kang magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Patuloy na gawin ang ating mga tungkulin sa ubasan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Sapagkat sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos darating na parang magnanakaw, mga minamahal. Amen? At ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, itong mundong ibabaw na ito, sapagkat temporary lamang, ito po ay gugunawin ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Ating pong basahin, 2 Pedro 3:10, balik sa 9. Dito po sa aklat ng 2 Pedro, ang talata po ay 3. Yes. Ang kapitulo po ay 3, ang talata ay Yes. 10, balik sa 9. Amen. Praise the Lord. Dadapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init. At ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Sa 9, hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya ng pagpapalibang ipinalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo na hindi niya ibig ang sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin, mga minamahal ng malakas, ating pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, gugunawin sapagkat temporary nga lang po, mga minamahal. Amen? Subalit sa mga nakinig sa panawagan ng ating dakilang Diyos, patuloy na naglilingkod, mga minamahal, dumating man, mga minamahal, ang araw na ito, mga minamahal, subalit hindi na natin ito abutin, mga minamahal. Amen? Sapagkat kapag patuloy kang naglingkod sa ating dakilang Diyos, rapture takes place, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Ang aking beloved mother, sabi ko, beloved mama, maglingkod na po tayo sa ating dakilang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sapagkat darating ang araw, ang lahat ng mga bagay dito sa ibabaw ng mundo, maging ang mundong ito ay gugunawin ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang sabi ng aking beloved mother, hindi totoo yan. Ang Diyos ay pag-ibig. Amen? Ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Subalit sinasabi ng Bible, ang Diyos ay pag-ibig sa mga umiibig sa Kanya, mga minamahal. Amen? Sino ang umiibig sa Kanya? Tayo na narito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya't sinabi ng 9, mga minamahal, hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa Kanyang pangako. Hindi yan sinisira ng ating pinakamamahal Jesus ang pangako niya, mga minamahal. Amen. Kundi ang ating dakilang Diyos, sabi ng ating binasa, mapagpahinuhod, mga minamahal. Amen. Nagbibigay ng pagkakataon. Kahit kung ang sino man sa atin, mga minamahal, nagkulang, amen, sabi ng ating pinakamamahal Jesus, magsisi ka.
Amen. Magsisi ka, sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ibalik mo ang iyong unang pag-ibig, sabi ng ating dakilang Diyos. Amen. Na hindi niya ibig na ang sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi, mga minamahal. Amen. Kaya't wag nating ikatwiran na kapag ang iba sa atin, babalik na lamang ako sa Jesus Miracle Crusade kapag wala na akong kasalanan. Mali po, mga minamahal. Amen. Walang ibang pwedeng magpatawad ng ating kasalanan, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang nais ng ating dakilang Diyos, tayo po ay magsisi, mga minamahal. Amen. Kaya sabi po, mga minamahal, amen, hindi mapagpaliban ang ating pinakamamahal pa sa kanyang pangako, mga minamahal. Kahit kung meron man sa atin, mga minamahal, humihiling ng mga ibang bagay, gusto nilang yumaman, gusto nilang magkaroon ng maginhawang buhay, hindi tayo nagkamali ng pinuntahan, mga minamahal. Ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito, narito lahat ng pagpapala, physically, mga minamahal, materially, higit sa lahat, sa spiritual, mga minamahal. Amen. Kaya dito, mga minamahal, huwag na tayong magtaka kung maraming pagsubok, sapagkat ang gawa ng kaaway, ang nais ng kaaway, lahat tayo alisin sa Jesus Miracle Crusade. Bakit? Ayaw ng kaaway, tayo po ay tumanggap ng pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kahit kung meron mang mga pagsubok, mga minamahal, ang pagsubok sa sanlibutan, sa mga unbelievers, yan po ay kabayaran ng kanilang kasalanan. Sapagkat ang bunga ng kasalanan, mga minamahal, ay kamatayan. Ang bunga ng kasalanan ay karamdaman, mga minamahal. Tayo dito, mga minamahal, kapag nagkukulang, merong paalala, mga minamahal. Amen? Yung iba, mga minamahal, kung mayroong ayaw gampanan ng tungkulin, merong paalala, mga minamahal. Amen? Yung mga pagsubok, mga minamahal, yung iba, kaya't wag nating sabihin sa ating kapatid kung dumaraan ng pagsubok, siguro may nagawang kasalanan yan. Hindi po. Yung iba sa atin, sinusubok yung ating pananampalataya. Kung hanggang saan tayo maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen? Kaya sabi po, ang Diyos ay hindi mapagpaliban sa kanyang pangako. In His time, lahat ng ating hinihiling, ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. At huling talata, mga minamahal, ating pong basahin, ano ang mabuti sa atin, mga minamahal? Dito po sa awit, Kapitulo 73, ang kabanata po ay 28, talata po ay 28. Ganito po ang sinasabi, ngunit mabuti sa akin na lumapit sa Diyos. Ginawa kong aking kanlungan ang Panginoong Diyos upang aking maisaysay ang lahat ng iyong mga gawa. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapain. Ano ang mabuti sa atin, mga minamahal? Huwag kang humiwalay sa ating pinakamamalapain, Jesus. Huwag kang give up, mga minamahal. Huwag kang magsawa, mga minamahal. Ang sabi po, ngunit mabuti sa akin na lumapit sa Diyos. Kaya nga po, mga minamahal, huwag tayong lalayo sa pastoral house, mga minamahal. Amen? Huwag tayong lalayo, huwag po nating kainipan yung pagpupuri sa ating pinakamamalapain, Jesus. Anong sabi? Ginawa kong aking kanlungan ang Panginoong Diyos, mga minamahal. Amen? Sa lahat ng mga pagsubok, sa lahat ng mga trials na dumarating, kadalamhatian, mga minamahal, wala tayong ibang pagtitiwalaan. Sabi ng ating binasa, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po ay tumayo, ating pong awitan, ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga tapat na naglilingkod sa ating pinakamamalaking Jesus, ito po ang magandang ating awitin na kahit tayo po ay mahirapan, amen? Kahit na ko ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawala. Hallelujah. Sa piling mo, Panginoon, kahit na ako ay mahirapan
aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ang nais kong ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ulitin po natin ang unang stanza. Kahit na ako ay mahirapan, sa pag-ibig dito natin may papakita mga minamahal kung gaano natin kamahal ang ating pinakamamahal na Jesus, na kahit tayo ay mahirapan sa paglilingkod, tayo po ay nagpapatuloy sa pagdalo sa kanyang banal na gawain. sa piling mo, Panginoon, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Dahil ako ay mahal niya. Dahil ako ay mahal niya. Hallelujah. Ito po ang wag nating kalilimutan, mga minamahal. Tayo mahal ng ating pinakamamahal na Jesus. May mga oras na tayo po ay dumaranas ng mga pagsubok. Akala natin, pinabayaan na tayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Subalit, sabi ng banal na kasulatan, kailanman hindi tayo iniwan ni pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang nais ng ating dakilang Diyos sa mga oras na ito, tumawag ka. Ibigay mo sa Kanya kung ano man ang iyong dinadala. Kung nahihirapan ka na sa mga oras na ito, sinasabi ng ating pinag-aralan, magsiparito sa akin lahat na nangabibigat ang lubha at aking papagpapahingahin lahat ng nabibigatan ng lubha. Manumbalik sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat mayroong bagay na hindi po natin nagagawa na ibinibigay na tungkulin sa atin ng ating dakilang Diyos. Kaya tayo dumaranas ng mga ganyang bagay, mga minamahal.
Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo na po'y manalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Yesu Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Lubos-labis po na pupuri pasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba. Hallelujah. Nagsisisi sa lahat po ng pagkukulang. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin. Hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aking dinadalangin o malapit sa amin pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayin pa pong kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan o malapit Jesus, hallelujah, at abutin mo po ang bawat pangailangan ng aking mga minamahal na kapatid. Anumang karamdaman meron sila, pagalingin mo po, kabagan mo po sila, anumang kahilingan nila sa mga oras na ito o malapit Jesus, bigyan mo po ng katugunan. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. At tayo na po mga minamahal dumako sa ating pong personal na pangailangan. Amen. Hallelujah. Atin pong ipatong yung ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng mga karamdaman, at sama-sama po nating palayasin. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda, sa pangalan ni Jesus, lahat ng mga uri ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, rheuma, arthritis, kidney trouble, hallelujah, hepatitis B, COVID-19, sa pangalan ni Jesus, matunaw ka ngayon din, gumaling ka ngayon din, sa pangalan ni Jesus. Be healed right now, be healed right now, in the mighty name of our dear Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purin po ang ating pinakamamalaking Jesus, amen. Tayo na po, mga minamahal, ay tumayo. Tatalon po tayo ng 3 beses, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord, amen. Ang kinina po natin kung ano man po yung ating hiniling sa ating pinakamamalaking Jesus, amen. Sabay-sabay po tayo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalaking Jesus po lamang. Amen. Tayo na po ay tuloy-tuloy sa announcement. Narito po ang ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Niel. Praise the Lord. God bless you, beloved elder. Pumalakpak muna tayo sa ating malapang Jesus, mga minamahal. Salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan nating napakinggan at talagang pinagpala po muli tayo sa hapong ito. Amen. Praise the Lord. Salamat po sa pangungusap ng ating mahal na Panginoon sa atin. At mayroon po ba tayong bisita, minamahal, para ating patanggapin? Mayroon po bang bisita? Kung wala po, tuloy-tuloy na po tayo. At atin po munang i-update yung atin pong proyekto, yun pong pag-ayos ng ating bubong at sa kahabagan ng mahal na Panginoon minamahal. Mayroon na lang iilan at atin pong beloved elder na gumagawa ay mag-isa. Tinutulungan lang po ng ating mga beloved workers. At yung kisami na lang po at ang ating pong bubong ay medyo naayos na at nailagay na po yung mga C-parlings, nailagay na rin po yung pong plywood at saka mga yero. Nailagay na po yung 15 yero, maminamahal. At dito po sa ating pong update, yung pong ating collection last July 1 up to August 6 ay inabot po ng 10,929.50 centavos na dagdagan last Sunday, August 8, ng 1,052.75 centavos. So total ng 11,981.75 centavos. Ito pong lahat maminamahal ay na-consume na po natin. Ito na pong nagastos na natin. At sa kasalukuyan, wala po tayong hawak ngayon na kasunahan. At yun nga po minamahal ang sinabi ko sa inyo, unti-untiin lang po natin itong ating mga proyekto dahil yung ating ipinangako sa inyo na yung tubig natin ngayon sa pastoral, kahabagan ng mahal na Panginoon, ay lumakas na at nabilhan ko na po ng additional na panghatak ng tubig at medyo ng amin pong sinubukan, medyo ewan ko po kung anong sasabihin ng mga taga-Nawasa dahil
Sa sobra pong lakas na humigop, bumabaliktad yung ikot. Bumabaliktad yung ikot mo minamahal. Pero yun namang, recording, okay naman, wala namang problema. Kaya medyo dagdag po. Kung masira man yan, ay talagang palitan po nila ng metro yan. At sa kasalukuyan, maminamahal, hindi na kami nahihirapan kahit hindi na kami mag-ipon ng tubig, talagang malakas na ang tubig. At hindi po natapos para ating installan yung pong sa sisters, sa brothers, maminamahal, ayusin pa po natin yan. Kailangan natin ng gagawa dahil yung pong gumagawa ngayon ay nandun sa Umingan gumagawa. Yung ating pong pastoral house doon ay atin pong kasalukuyan na pinapaayos yung pader. Pinapadiran po yung ating bahay-sambahan doon. Kaya sinisikap natin maminamahal na matapos po yun as soon as possible. At kung may gagawa po rito, ay ipapagawa po natin yan. At doble na po ang ating mababayaran yan. Bukod sa elektrisidad, ay mababayaran din po natin yung tubig. Madadagdagan po yan dahil sa kasalukuyan, dumating na po ang meter reading natin ay nabot na po ng 2,400. So, ang sabi ko sa aking mahal na anak, kayan kasi mayroon ng additional na kuryente, additional pa ng tubig, hindi na bababa sa 5,000 yung tubig mo. Lalo na kapag hindi natin pinapatay. So, may pressure na po at 40 PSI, pound per seconds. So, ibig sabihin, 40 po, medyo malakas talaga. Bubutas po yan ng medyo malambot na mga bagay. At inaabot po yan ng kulang-kulang 12,000. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. At maraming salamat sa ating buhay na Diyos. Ang Diyos ay mahal na Panginoon ay nagpo-provide. Amen. Yung ating mga kapatid nga, maminamahal sinasabi ko nga, may padala ng special offering niya para sa ating proyekto, another 5,000 from London. Kaya maraming salamat sa ating mga kapatid. Atin pong dinadagdagan po yung mga napadala nila. Yung aking pinsan diyan sa Australia, si Ate Minda, ay nakapagpadala rin po, maminamahal. Kaya amin pong sinasama-sama. At kung mayroon pong mga special offerings o mga pledges na may abot, talagang ayusin na po natin. At ang kasunod na po naming target ngayon, maminamahal, ay maayos na po yung ating mga palikuran, yung CR natin, at itatiles na po natin lahat yan at ayusin na po natin yung pong mga yung mga cubicle natin. Papalitan na po natin dahil may tubig na para maka-flush na kayo. Hindi na kailangang magpupundo pa yung mga dumi. Ay may pa-flush na po natin at turuan na po natin ang ating mga anak, ang lahat na ating mga kasama na matutong gumamit ng maayos ng palikuran. Dahil kahit ano man nating paalala, alam niyo po, yung pag-squat ay hindi po yan tama na paggamit ng palikuran. Ang palikuran po ngayon ay talagang upuan po natin, inuupuan, hindi po tinutungtungan, hindi po squat type. Amen. At paalala lang po natin yan dahil maraming nandidiri pero sa ngayon na atin pong unti-unting inaayos yung ating palikuran dahil yan po ang isa sa mga ipinagbibili ng ating beloved minister Willie James Almeida Jr. Sa aming preachers annual meeting ng ating beloved Paige, beloved Ted, at sa lahat ng mga beloved babies na ayusin talaga natin. Then after that, maminamahal, maayos namin lahat ng inyong mga pangangailangan. Siguro naman ang pastoral house naman, yung tirahan ng mga workers dahil nakita niyo naman yung mga workers, naghimlay lang sila o dito lang sila sa kanilang quarter kapag maraming nag-stay in. At yung kanila pong pastoral, yung pong kanila pong higaan diyan ay talagang nakakaawa. Kahit ano pong ayos natin diyan, bibilhan man natin na malambot na mga higaan, baliwala din po kung hindi natin yan ayusin. Amin pong ayusin yan, bakal na po natin yung roof, pagkatapos kung kinakailangan lagyan ng ceiling, at kasama po natin yan na ipapa-tiles para presentable po ang ating minamahal na beloved mga co-workers. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At isabay na rin po natin maminamahal ay pagpipray natin. At kung naka-flash sana yan, last Sunday naka-flash po yung sinabi ng ating beloved elder brother Romy na nakita niya maminamahal yung noon sa Macau na pinipicture
Ang ganda po, yung isa pong malawak na malaking grupo ng mananampalataya. Yung kanilang ceiling ay talagang pinamural nila. Ipamural po natin yan. At may kapatiran tayo din sa Dako ng Bulacan. Talagang inako na po niya. Kapag lumuwag na po ang ating kalagayan, talagang handang-handa po siya maminamahal. Materialis lang po ang ating bibilhin. Mamimural po natin yung ating pong kisame sa tulong niya at sa tulong habag ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya patuloy akong nangungusap maminamahal sa mga kapatid natin na huwag tayong mag-atubili na hindi lamang tayo magkukonsentrate sa atin pong tithes and offerings. At mayroon nga akong nalalaman, isang outreach natin na ating outreach na hawak. Minsan nag-uusap-usap kami dahil yung mga kasama nila nagtataka. Yung kanilang special offerings, mas malaki pa sa kanilang tithes and offering na nabibilang na pinapadala nila sa atin. At sa kasalukuyan, sabi ng isang elder, in-announce na po na ang aming hawak ngayon ay inabot na po ng kulang-kulang 9 to 10,000. Sabi ko, ha? Bakit mas malaki pa ang inyong special offerings kaysa tithes and offerings? Kaya ang sabi ko sa mga kapatid natin na mga naatasan sa San Carlos, yung pong mga elders natin at yung mga naatasan mag-exhort ng giving, ipaliwanag talaga ng husto. Dahil ang sabi nila, sila na mismo taga roon. Kapag nagpaliwanag daw sa special offering, 30 minuto hanggang 45 minutos. Samantalang kapag i-explain ang giving, 10 to 15 minutes lang. Kaya siguro mas naunawaan na mas mahalaga yung special offering kaysa tithes and offerings. Amen. Pero dito naman sa atin, sa kahabagan lang ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, maliwanag po yung atin pong pagpapaliwanag sa pagbibigay. Dahil iilan lang naman po kaming nag-i-exhort niyan. Amen. At pinapahalagahan talaga natin. Kaya ang sabi ko sa kanila, at narinig ako ngayon ng ating mga beloved elders na mga naatasan doon, ipangaral ng mabuti ang pagbibigay ng may katapatan rather than special offerings. Ang special offerings kasi maminamahal, kung sila'y nagbibigay ng special offerings, pagkatapos hindi sila nagtatapat, useless yung kanilang binibigay na special offerings. Amen? Amen? Liwanagin lang po natin. Malaki yung binibigay mong special offering dahil hinipo ka. Maayos ang pagpapaliwanag, pero hindi ka naman nagtatapat sa iyong pagbibigay ng ikaputhandog. Useless yung iyong pagbibigay ng special offerings. Kinakailangan magiging masunurin tayo, maging maingat tayo, maging masinop tayo. Dahil ang tithes and offerings po ay hindi po natin yan pag-aari. Yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Kumikita nga ng 10,000. Ang binibigay lang naman na tithes and offering, 200. Di useless. Pero pagdating ng special offering, nagbigay ng 1,000. Amen? Amen? Di napakalaking ang kahibangan, napakalaking kakulangan. Kaya ipinaliwanag ito natin ng husto, lalo na sa ating mga webcast viewers na mga kapatiran nandiyan sa ibayong dagat. Pinagpala po kayo diyan at ang inyong tithes and offerings na inyo pong binibigay sa mga outstation where you belong, diyan sa ibayong dagat, at ang iba ay pinapadala doon sa mga beloved children ng ating beloved parents in the Lord, lalo kayong pagpalain naman ng Panginoon. Pero yung special offerings ninyo, yung galing na po doon sa natitira na 80% sa standard, ay lalo kayong pagpalain kapag kayo po'y magbibigay pa. Tulad ng mga kapatid natin na atin pong nababanggit na mga lugar na sila po'y tumulong sa atin. Hindi po talaga sila nagpapabaya. Nung tayo nga po ay magkaroon ng project dito, yung ating generator, isang kapatiran pa lang natin dito maminamahal, automatic talagang nag-pledge po siya, napakalaging halaga, at yun ang aming dinadagdagan. Kaya on the spot, talagang naikas po natin ng more than 90,000 po yung ating generator. Kaya tingnan nyo naman po yung mga pagpapalang dumarating sa mga kapatid natin na nakiisa. Kaya ang ating proyekto po, maminamahal, ay hindi po proyekto yan ni Brother Boboy. Hindi po yan proyekto ng ating mahal na pastor. Proyekto po yan ng mahal na Panginoon. Local dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya atin munang tinatawagan ang ating minamahal na kapatid, beloved brother Saldi de Guzman, upang ipagpipray muli yung atin pong special offerings natin pong lilikumin ngayon for the tiles na po at pag-aayos na ng ating mga CRs. Praise the Lord. Glory to Jesus. Praise the Lord.
Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamamalapan ni Kristo. Kami pinagpupuri papasalamat, mahalapan sa yugto, mahalapan noon ang pagbibigay namin special offering para po sa aming proyekto, mahalapan noon ang dapat namin sagawa, mahalapan noon sa mga pagkukulang pa, mahalapan sa mga materials para sa bubungan, mahalapan noon. Ganun din po sa aming CR, mahalapan noon para sa tubig, mahalapan noon upang kami maginhawa, mahalapan noon sa lahat, mahalapan ng pagpapalang ito, mahalapan noon. Maging kagalakan lubos sa puso ng iyong mga anak, mahalapan noon pagbibigay na ito, mahalapan noon. Sapagkat ang aming binibigyan na ikaw, hindi o iba pa man, mahalapan noon, kundi ikaw po, mahalapan noon. Kaya salamat po, pagpalain mo po ng lubusan, mahalapan noon. Ang lahat ng iyong mga anak, pagpalain mo po, mahalapan noon sa bawat negosyo, trabaho, ipan, man, pananim. Yung mga anak na walang trabaho, pagkakitang pagkaluban mo po, mahalapan noon. At ibalik mo po, mahalapan noon, di mabilang na pagpapala ang kaloob ng iyong mga anak na galak sa kanang puso ng isa sa yugtong ito, mahalapan noon. Higit sa lahat, pagpalain mo po ang lahat ng iyong mga anak sa pagpapalang spiritual, mahalapan noon. Salamat po, pagpalain mo kami lahat, mahalapan noon. Sa pangkalatan panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, mahalapan sa iyong banal na pangalan, aming pinakamamalapan ni Jesus. Amen and amen. po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan muna natin ating Diyos na buhay. At good afternoon na po. At nandito na tayo sa ating pong mga regular announcement sa ating mga beloved webcast viewers sa buong Pilipinas, buong mundo, lalo na especially sa ating dearly beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Good afternoon po, mahal na pastor. At lagi nating inaalala ang mga turo ng ating mahal at ginagalang na Assistant Pastor Beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa buong angkan ng Almeida family. Praise the Lord. At nakakalungkot na bagay, maminamahal, ay mayroon kaming nasagap na balita na dalawa po sa aming mga kapwa manggagawa diyan sa dako ng Cebu na nasa piling ng ating mahal na Panginoon at medyo na pagkatiwalaan ng ating dearly beloved Mama Dear at ating dearly beloved Pastor, mga beloved babies nila na sa kasalukuyan talagang we mourn for them. Ang beloved wife ng ating beloved brother Richard Abad, at condolence po sa ating beloved brother Richard, beloved preacher Richard Abad. At isa po doon sa nasawi ay ang kanya pong minamahal na kabiyak at ang ating pong beloved sister Pasita Pasit, hallelujah, diyan sa dako ng Cebu, ay hindi nabigla kami maminamahal nung kanila pong inilalathala sa Facebook ang mga nangyari. Kaya nakiisa kami ng pagdadalamhati sa lahat ng kanilang buong pamilya at sa lahat ng mga ulirang mga iniwan ng kanilang mga mahal sa buhay. At sa panahon ngayon, maminamahal, we cannot predict tomorrow. Amen. Amen. Talagang ang buhay natin ay hawak talaga ng ating Diyos na buhay. Kaya mag-ingat po tayo, huwag magpaulan. Lagi naming ipinagbilin ang gobyerno po natin, mas matindi at mabagsik yung variant, maminamahal, na ngayon sumisibol at medyo kumalma po ng konti dahil last 2 days ago, inabot po niya ng 11,021 sa buong Pilipinas. At sana maminamahal ay mayroon pa daw pong nag-strike ngayon galing sa Peru na kinatatakutan nila maminamahal dahil hindi nila alam kung bigla na lang, hindi nila alam kung saan galing talaga. At marami na pong nasawi na mga
nilalang dyan sa dako ng Peru. Kaya mag-ingat po tayo. At huwag tayong maging kampante. So talaga, pag maraming tao maminamahal, huwag kalimutan ng face mask. At kung kinakailangan, lalo na pagpasok ng mall, medyo maraming tao sa palengke, gamitin talaga yung face shield. Talagang kailangan nating ilagay yan, maminamahal, para hindi po mapasok ng virus. Yung mga hatsing na yan, maminamahal, dahil tagulan, talagang huwag ninyong salubungin. Amen? At kung kayo'y maghatsing, ang payo po ay talagang ilagay lang po itong ating siko dito sa ating unahan at diyan tayo humatsing para kung maaari hindi tayo maka-istorbo doon sa ating mga kasama na mga kababayan. At ingatan po talaga natin ating mga sarili. Huwag magpaulan dahil doon sa Umingan, lagi akong naroon, maminamahal, ating mga beloved elder doon, sunod-sunod at palipat-lipat lang. At kasalukuyan, yung isang elder natin ay talagang nagpapagaling. Inaabot ng mga 3 days ang strike ng mga trangkaso. At hindi kung malakas tayo, huwag talagang magpapakampante. Mag-ingat talaga. Amen? Amen? Praise the Lord. Huwag magpaulan. So, nawa, naintindihan ninyo kami, maminamahal. 3 times a week ang ating banal na gawain dito. Tulad kanina, nag-start tayo ng 1:00 hanggang 5:30. Insakto pong 5:25 po ng hapon dito sa Pilipinas. Narito kami sa San Carlos City Outreach. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At hindi rin po ako magpapahuli. Maligayang kaarawan sa ating pong beloved elder, Brother Joven Ferrer. Nagdadaos ng kanya pong kaarawan sa araw na ito. At hindi po siya natin nakakasama dahil sa tawag ng kanyang tungkulin. At siya po yung director ngayon ng TISDA ng Bulacan. Kaya hindi po niya pwedeng iwanan yung mga task na inatang sa kanila ng ating gobyerno. Kaya ingatan po siya, palusugin, palakasin. Ingatan palagi ng mga Panginoon dahil ang Bulacan po at ang Bataan ay kasama po yan. Tarlac at Rizal, kasama po yan sa ECQ ngayon at pinababalik silang maminamahal sa ECQ. Maliban na lang kung talagang approved na APOR sila. Authorized person outside residence. So talagang ating pong ipagpipray yung ating mga kapatid na ito. Ingatan sila palagi. Amen. At minsan hindi sila nakakarating sa ating mga gawain dahil sa komplikado ang kanilang mga trabaho. Lalo na naghihigpit ngayon, maminamahal. May mga checkpoint uli ngayon. At bago ka makapasok sa Umingan, may checkpoint. Bago tayo papasok dito sa San Carlos, diyan pa lang po sa Malasiki, doon pa lang sa lugar ni Congresswoman Arenas, mayroon na po doon. Dito naman po, bago papasok ng San Carlos, 2 po yan. Yung pagitan ng Malasiki at San Carlos, at pagpasok pa dito sa San Carlos mayroon na naman. So dito po sa Pagal mayroon. Talagang kahit saan po ngayon, maminamahal, medyo alert na naman po, nasa red alert na naman po ang ating mga kapulisan at mga kasundaluan. Kaya magtiis po tayo. Maraming salamat sa mga Panginoon dahil kanina habang ako'y nagpapagupit at nakausap ko yung aking barbero, hindi po ito kwentong barbero, ay ang ating beloved mayor Ayoy dito sa San Carlos ay talagang nagpapaabot ng pasasalamat sa ating mga prayers dahil lagi po namin pinag-uusapan na talagang ang papa niya, silang magkapatid, talagang kahabagan naman na pa yun ayon nga sa sinabi ng banal na kasulatan, ang gobyernong inilalagay ng ating mahal na pa yun ay dapat nating suportahan sa kabila ng marami tayong mga alingaw-ngaw na naririnig. Medyo sa ngayon maminamahal dahil napag-usapan namin 7,000 lang po pala ang diferensya ng kanila pong nakaraan na halalan. 7,000, so napaka-slim. At ngayon, balita ko po na medyo nagkumikilos na sila at hindi tayo namumulitika, hindi po natin sinasama ang politika dito. Ngunit ang Biblia po maliwanag na sinagsasabi na anuman ang inilalagay ng ating gobyerno, ating suportahan ito, ating pangalagaan dahil we are law-abiding citizen bilang mga Kristiyanong tunay. Amen. At sa kahabagan ng mahal na Panginoon, tingnan niyo naman po, mula ng pandemic, ilang taon na tayong pinagpala ng mahal na Panginoon. Magto 2 years na, tuloy-tuloy tayo na may kalayaan. Salamat din sa ating barangay captain, hallelujah, na
Talagang sa kahabagan naman dito tayo sa bukid, inilagay ng mahal na Panginoon. Inaayawan ito dati, pero ngayon, minamahal na ng mga kapatiran natin dahil walang istorbo. At kung nakarating po yung ating mga kapatid galing sa Lingayen, welcome po kayo. At dahil may mga taga-Lingayen maminamahal na nagpapaabot sa iyong abang lingkod na dito sila dadalo at nakasama sila ng mga worker kahapon. At kung iwan ko kung nandito sila, at sabi ng ating mahal na mga manggagawa na sige po at makausap ninyo ang ating beloved ordained preacher. Dahil sa panahon ngayon maminamahal, talagang hinahanap ng ating mga beloved brethren, buong Luzon, Visayas, Mindanao, ang mga pangangaral na talagang walang likat, yung pangangaral na galing talaga sa ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ngayon maminamahal, ay nakakagulat talagang Luzon, Visayas, Mindanao. Doon po sa Mindanao, kausap ko lang po yung aking bayaw. Sa ang Cagayan ay ACQ na naman po at pinagbabawalan sila. Kaya ang kanilang mga gawain na ginagawa ay nandun po sila sa mga bayan-bayan na hindi po masyadong apektado. Diyan nga sa Kulyon, maminamahal sa Kulyon, mayroon tayong bahay-sambahan diyan sa isang sitio. Pinagbabawalan silang magsamba. Puri lang ang kanilang ginagawa. Ang ginagawa nila maminamahal, gumawa sila ng bahay-sambahan sa gitna ng bundok at doon yung mga pananim nila, pumupunta doon ang mga Kristiyano para sa samba ng Miyerkules, Bernes at Linggo. Yung ating bahay-sambahan, ginawa na nilang preaching area. Kaya dahil lang sabi ko nga, grabe talagang panggigipit ng kaaway, pero pinagpala tayong lubos na Panginoon sa lugar na ito. Malaya tayong nakapag-express ng ating kalayaan para purihin ang ating mahal na Panginoon. Overnight prayer sa darating na Friday, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 pa rin ng umaga ng Sabado. Amen. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagtugon kahapon sa ating Bible study at yung mga choir members. Bagamat hatid sundo ng ating driver, at yung ating sasakyan dito sa pastoral ay talagang kukompromiso ay para po yung ating mga kapatid yan sa dako ng Tibag ay matcha-challenge. At dapat agahan po ninyo tuwing Martes. Kinakailangan po nandito na kayo ng alas 10 para makapagpupuri pa kayo para bago umalis may puri na at madadaanan ninyo yung mga Kristiyano diyan na napakarami. Isang buong barangayan na hindi na dumadalo para makadalo man lang sa ating Bible study. Amen? Amen? Praise the Lord. At tuwing Martes po yan, alas 2 hanggang alas 5 ng hapon, diyan sa residence ng ating beloved Brother Romy, Sister Prissy Benitis. At ang atin pong Sunday service ay tuwing Sunday, alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon, dito sa 157 along Palaming Road, Mamarlao, Baybay, San Carlos City, Pangasinan. Besides po tayo ng K&K Coke Budiga, maminamahal sa mga kapatid natin na nagtatanong paano tayo marating. At sabihin lang ninyo sa mga tricycle, kahit sa buong San Carlos, magtanong kayo, ituturo kayo, saan yung mga maiingay, dadalhin kayo dito sa Mamarlao, Baybay, along Palaming Road. Nandito po, 3 times a week ang ating banal na gawain. At ang ating pong TV program, tuwing Saturday, alas 10:30 po ng gabi hanggang alas 12 na po ng madaling araw sa PTV Channel 8, Jesus Miracle Crusade on Television. Lagi ninyo yung subaybayan, maminamahal, at para marinig ninyo ang mahal na pastor, nagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At mayroon tayong lihans, mayroon tayong pagpapayo, kung gusto ninyong lumapit at magpa-counsel sa mga brothers dito sa akin, sa mga sisters din sa aking mahal na anak. Kung hindi naman niya kaya, magpasama lang po kayo, maminamahal, ng inyong makakasama. Handa ko po kayong paglingkuran. Lumapit na lamang dito at manalangin na dati yung gustong magpa-pray para anumang inyong makahilingan, bigyan ng katugunan ng malaman. Tayo po na tayo tumayo at tayo na po yung magpasalamat sa ating malapay. Narito po ating beloved elder brother Deo Rodriguez para samahan tayo sa ating closing prayer upang ingatan tayo natin malapit sa ating pag-uwi sa ating mga kanya-kanya mga tahanan. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin mga mahal para po sa ating pagtatapos. O mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong makapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon, kami po'y nagpapasalamat o Diyos, hallelujah, sa tagumpay ng aming midweek service na kami malaya pang nakapagpuri sa iyong marilag at banal na pangalan o Diyos. Simula sa pag-MC, sa pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn song, sa pag-aawitan ng beloved choir, mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, na siyang patuloy na comfort sa amin. Hallelujah. Maraming salamat, O Diyos. At ganoon din sa aming mga napakinggang patotoo, mahal na Panginoon, na siyang nagsilbing kalakasan
ng aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon din lalo tigit, mahal na Panginoon, sa iyong salita na dinala sa amin ng iyong mga ngaral, mahal na Panginoon, na siyang nagsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa, mahal na Panginoon. Amin samot dalangin, mahal na Panginoon, amin napag-aralan ito, iukit niyo po sa aming mga puso, mahal na Panginoon, upang aming baon-baon sa araw-araw namin pamumuhay, O Diyos. Mahal na Panginoon, hallelujah, maraming salamat at sa aming pansamantalang pag-iwahiwalay, O Diyos, hallelujah. Iyong ingatan ng bawat sa amin na kung saan, paano mo kami iningatan, O Diyos, sa aming pagparito, O Diyos, ganon din sa aming pansamantalang pag-iwahiwalay, O Diyos, at ganon din sa sunod na bahagi ng gawain, mahal na Panginoon, sa aming overnight prayer. Muli niyo po kaming idako dito upang sambahin ka namin sa Espiritu at katotohanan. At sa unang dalangin, aming beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, ito ang aming samot panalangin sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Magkumustahan